Saya mau bertanding din. Kaya kayo minta. Kaya kayo minta na po na. Kada yung makan matalo mo sila. Masabog na lang ang ay puta.
Nagluto. Lahat. Open the one. Open the one. Ako sabihin ka lang, buhay dyan din. Ang level mo na. Ako sabi mo, CD ka din, CD ka din nagkakali. Makasag ka, mas kaya mo. Ako pinagkama.
Kapira ka, Jake. Hindi. Hindi. Ibaw ka na digdig. Diba ka lang kasabi eh, pero... Ito, dyan si Makakasya kayo pero nga. Oh, dito mo kapila ko. Kasi kita. Dito sa kapila ko. Lagay po na ako. Lagay ako ano. Computer 2 connected. Kundi ko rin makailin yung bado. Ano, kundi ko rin makailin yung mula ng baka hindi makatito. Yes, of course, very good. Amen! Amen! Nanggulit dito si Chichen. Papagi mo ko sa ilang Facebook. Kami mo kaklas ni para dapat kasi kami dito. Para gusto ko magpagibong Facebook ka, magmahit ako sa DC. Password yung password ko sa rumah. Hindi kami sa nangingiyaw. Pangarap, error, zero memory, ayun, nag-trend na eh. Ano? Yung gagamit ko ay Tatan mo ka, Jake. Lord. Amen. I'm sorry. Don't let me. Hey, baka na magputo. Yo. Ano nakaw? Nakwa ko di ko ragon. Ano? No. Para kasi doon nakika ka ni mo. Bakit ko? Hindi masarap ko. Ha, you. Ryan! Time blow off. Sit down, put down. Ganyan sila. Mabay kita, Jake? Ayoko. Ayan, Jake. Si Dragon Slayer. Yeah. Ayoko. Bata pa. Ikaw ka na? Fly! Yan! Fly! Yan! Pwede mag-fly. Fly! Ayun, Yan! mag-reglance dito. Natagapo din ni Jake silang piruan. Bakong nagtawag kita. Ayan, kita sa nung tinatani. Tinawag ko si ano, makabot na ba? Ako yaon niya pa ko. Manaroon. Have a nice day. Mali. May piyak to. Si Joe. Si Jake. Si Jake. Ayun lang. Si Jake. Ako na ko may tigagamit. Uy, kuya Blue. May ko may tigagamit. Hindi mo nililigay, eh. Ilagay makita ko si Jay nagbabalik. Hindi mo nililigay, eh. Si Jay! Si Jay! Ilagay makita ko, eh, ha? I don't know.
pinapalano ko na iko'y na mari pa pinapalano na na Sayang, pingko na salpin. na Salpin. Ben, bingo. Bakit bangga? makata makatane magturo ka ng sana taso ari ka man sana tayo tong ka buwatan mo pa ko Huwag kami, hindi mo kapatid kumuno. Kitiro. Itabong. Matilikod o. Ito. Ito. Ah. Ginawag ko yun. Ilag na papatid. ko buwangay Ganun pag-pray pa akong sinuno, tapos assignment ah. Assignment yan. Game! Club! Game! Club! Ano ba ka nandun sa Puyo? Lana? Bagas? Saan ka mabakan? Sa Muslim? Sa Muslim ka mabakan? Sa Eid? ayun ko Yamite! sabi ka Yung choice lang rin ako dyan. Sinugo ka mo? Ayaw, nagday. Ano natin para mo na yung raw? Kayong minute. Ayan. Ay, na. Tulugan pa yung kulig ko. Buboy, gawin mo mga assignments mo. Wait na ako. Wala dito, Jake. Di man kakao. Iba, ito ko na. Hindi ko kakao man ako. Buboy, dala-dala natin yung cellphone niya. Kuya.
Bro, ini Gio. Layip ka. Gawin na nito, bro. Nagkatakot. Nagkatakot ba yan? Nagkatakot mo. Ano? Patong bungal. Bakit nila itong bungal? Bakit itong yung pati? Sa pagpili, pili nga iPad. Sa karami ko lang. Kung meron kayo, sige, gawin nyo. Mga, sino papatay? Sino papatay? Ikaw sebagai nas, ang bukan nas, agad kabubuli ka juga. Hindi ko lakas na, ayok! Ah! Kanina mo ba? Ah! Puta nga ito. Ito nga, TV. Sebut gue sudah sih kalau Puta, asa na. Oh, Tyson! gawin din yung video. Asa na nga. Dito, naglalagat ako ng Gahati, ay di kan ball. Wala! Yung tete! Ay, hindi nga, pakapos ito. Na kayo! Ah. Ang ina mo ba? Mereka buat tahu dia tuh dia aku jam-jam buat Hindi. Karot. Jampol. Burawot. Buat nasa tren. Sabihin, malibat na. 50 cent. Have a nice day.
3 and computer 4 change places. Sino na kain ko? Gusto mo ko? Buwag siya. Ha? Buwag dito siya. Ayaw. Buwag kasi. Buwag talaga siya. Yes, of course. Veteran. Anong badid? Di mo na akong badid. Di mo na ako. Tama mo, kumamiyan. Subla ko, di mo na makilo. Wala ko na ako. Di mo na akong bari. Tama, yung kumamiyan. Tama, siniluin. Abiyan, nabigit abin. Iyo, muna ako. Ikaw, ba't namin ko ako naka? Muna, lagad, muna. Teka, nag-log na. Royalty Field Products. Password 5. Rome. Tara. Password 21. Ay, na po, boy! Ano ba yung kalat? Kaya ba yung sinas? Alabit. Royalty Products. Phoenix pala, Phoenix. Room 31, password 21. Room 31, password 21. Ronald Kelpo. Ready na? Start! Ay, makasuka ko pa rin ako. Ang kalawin ko, slow. Waterloo siya. Ano yan? Boy! Gigo ko si Jig na yung... Ha? Mag-scam mo din. Diba yung sinahan si Rivet? Isisahan mo ko. Diba yung sinahan?
Kaka, nakuha yung tubig. Oh! Ano? Ano? Bili ka po po ng 10. Ito. Ito, bili. Siyempre. Point of defense. Protect for Magkali ko nakuha po, mabilis lang. Lahat. harapat. Malakas kayo magparis sa dugo, Rose. Dito pinas ko yan, no? Money, fine. Send. Have a nice day. Tapos,
Ano ko, sabi ko. Ano? Hindi na yung puro saka. Ang pinay ko ka. Ano? Shit. Ayok! Sunod. Hindi lang po natin.
Durugo na natin na bundan. Ha? Ano? Ano lang, pira? Durugo ako? Lloyd, eh! Natapos na tama. Napaka-basic. Napaka-basic. Out na sa 101. Kasi ka wala. $5.75. Have a nice day. Ito, mag-cheat. Oy, sige, kita to. Ano, please, dito, ano, Mga mati, ano nila. Ay, ikaw na lang. Ikaw na lang. Oh. Which is, kasi yung, sino? Ito is birthday yung, ano, please. meron na lang siya po kami. Ha? Meron na siya po kami. Please? Oh. Pwede ka, ano? Ano po? Nakasabay. Kami hindi ako ngayon. Ano si Data Bin? Tapos ano ito? Simple? Ang what's pa? Okay, ganyan. $4.75. Have a nice day. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Computer is still. Is still.
$2. Have a nice day.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Wala abot. Sulit.
Jake? Kurate! Ikaw na naman dyan, Jake. Sagot ba ini Jake? Wala lang dito doon. Para yun. Dapat kayo yun. So, gawin kami itong mga tao. Kurang ito makasa. Lolo, para mahiling. Mahiling mo lang ako. Nauto ka na nagiging. Wala lang makakalimutan sa bago. Ito daw. Yung! Tulog? Review 1? Ito. Review 2. Review 1. So, sumis yung napaw. Napalabot. No, hindi ko napalabot. Wala kasi. Yan! So, pinag na tayo yung sira dyan. Kaysa na nagpapagod yung sira. Ako na yan ako. Hindi na ba, Jay? Hindi na iyan ako. Ako na nag-accept ng mata ko. Ano yun, Jay? King ko ba yung ligitin mo vlog ng tama? Hindi ko naman nakakalog ba? Ano kasi yung siya? Siguro sa yan lang yan. So, hanapin na siya. Eh!
Wala. Umbi ito. Wala akong video daw. Makakabo. You know, diyan ko na ako yan. So, kantangan. May tama pa. Still. Namatay. Wow. Nalungot. Orang nga nagkaroon yan kasi pinalit ka. Wala mo mga naka-online. Kapos dito. Sino na po? Criminal po ako. Dali ko. Two. Okay. Picture mo sa. Wala ba nga? Okay, tatayin. Bukas, sige. Nakakaroon lang. Hindi na lang ito. Ayaw para turulak dyan sa pinto ah. Buhay kawatan.
No. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Uno, gitu. Uno, iku. Oh, iku. Ku. $1. Have a nice day. $8.50. Have a nice day. Piso. No. Gusto mo? Ano ko? Orang doon si Joe. Hindi, makakabakan pa. Mel, karton. One by one, two. Train to Busan. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait. Wait. Galingan ko na niya. Let them know. Train to Busan.
My Hero, Zombie, ano, yung ano, yung may tubig. Zombie. My Hero, Jessica Shaw nakakatakot. Ano, Dosji? Ano may isa? Di ba may isang mga nakatakot yun? Bigat-bigat mo. No! Apa yan, Tita? Tamatangog. Yo! Apa? Tamatangog. Paranormal. Ako, piso sa struggle ko. Daw hindi kinatakot, hindi kinatakot. Kasi kaso talaga, pinakmakatakot. Ang mahuli ng buhaya, kumukay ng buhay. Papalag lang sa inyo. Papalag. Ito yung siya lima, tapos ito. Sumag na ako tinakwa. Ang manok na ito. What ML.
Kalabon show. Ito siya. So, nga nila. Okay lang, Pisugi. Bakal lang. Out na sa to. Kumain ka rin sa si. $7.50. Have a nice day. Bagas. Ato. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Buboy, i-text mo si ate na magbili ng pagkain ng aso. Tapos ng pusa. I-text mo Buboy, bakong chat. Sa cellphone mo.
Computer 4 is still. Opting 1. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. $2. Have a nice day.
Uy, ganda mo ang kape. Office na to. Wow. Galing din ako. Kunin niyo po. Ayaw po na po. Computer 2 connected. Computer 2 has previous Bulaga ka. version. Bulaga ka. Bulaga ka. Wow. No. Okay. Wow. Galing. Bro. Nagpapagawa ka.
putang ina mo. Ganyan na naman lang po, boy. Hindi na sa akin po may mananalo. Ka. Bariyan ako sa yung 50. Ah, napunta tayo, may team ba niya? Ang tatawid sa one. $5. Have a nice day. Wow. Sobrang musok na.
Yan na ka. Susanit. Sisay. Alin, alin sa sila ko sumato. Pili ka ng tasin ito. Tasin mo sarap, tasin mo sarap. Simbahan. Ay, talsi. Ano yun? Kumakala sila. Ako na ako. Putol-putol lang pag matalas pa.
Computer 1 connected. Computer 1 as previous version. Basta to. Tama, kalusot. Ang kalusot. Nagalit sa kalusot. Nilapil mo nga. Nagkilangan pa ka. Nagkilangan pa. Ako ang kalusot na siya. Sus! Ay! Ay! Manulog po daw sa nadakap sa elbow. Kung gulang ay hindi nagtaganda yun. Pilipin to ano?
man's broken way to fight. One pot and to say goodbye. Si Odd! Ulit na daw! Ako eh. Ikaw ba nahilig? Ayang. Ehen, ehen. Bukas! Kita ka may tutuklok. Sarap dito sa tutuklok. Masarap tumatuktok. Oh! Malos ka naman. Open ka. Ang dami tumatuktok ako. Kaya ka to. Wala pang tuktok mo yung tutok. Wala siya yung mali. Oh! Sinong di maaad sa emit ang Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Konti. Ano? Legal ba yan? Naman! Ala! Oh my God. Hindi sa akin na yung flicker. Delay. Delay. Delay na nag-feed. As ko ba yung Ago. Ago na. Computer
1 is still. Pabalik yan doon. Door na door. Nakaroon na. Kabul. Ang mangyari dito. Open sa board. Kaya. Wala mong ina kung tayo pa. Pinaulit pa ako. Ako, wala naman siya. Bakit ka, Ricky, ano? Bakit, ano? Bakit, bakit? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ano itong pangalan? Ito sa Wansal baga? Ano dito? Ano ito? Upload it? Ayun. Agad? Kasino? Pag-magasin. Ano? Agasin. Wala kasino. Tagalog dito. Agasin. Ano mo na?
video. Pinapunta ako sa gata. Kaya sa video. $5.50. Have a nice day. Computer 2 and computer 4 change places. Suwerte na, Ben. Ako sa iyo ay sasalay. Unload na kami din. Unload na ito, pe. Paglaban na yun. Sige kami din. Bakit ito na bagay na? Sana yung tapo. Nakagaw ko rin siya ng Oh, yun! Sige! Ilang ulti yun. Ayaw! Sino ang yung story? Napakagaling ng load. Ay, alay, isa din pala yun eh. Saan po ito makabot yan? Nakatagapan. Cheater! Mabinado na. Cheater siya, bye. Focus kayo down. Sabi na, Ben. Ha? Kasi ron. Guys? Guys? Royalty, Ornate. Guys? Ano, Ro? Utanginan nyo, bay. Ako, Ben. Hindi na, taano, hindi na pala. Sabi, makaroon kami. Ito, na. Ano ba? Sabi, yan. Bilik ko sa kwento na. Hindi na. Eh, hindi ka sa loob. Ay, di na sa loob ng mga joy. Diba? Ano pa nga dapat? Dala ko lang. Usok. Ang inyo, bay. Sinitigo ko lang, tutun ko lang, ba't na na siya.
Ang pagkakang sakay ito. Sakay pa sakay ito. Ito mo sabi. Oo, sa yung dalaan ko. Hindi mo ito ako. Nalakuan ito. Bakas ka dito. Ben! Dahil mo, kapistan mo ito. Nakalaman mo ito. Ilaw, ibigin sa kanta, Ben! Ben! Ha? Hindi mo kaya makita. Masakbang yung bigay sa kanta. Yeah, ano yung pala? Ano ba? Masakbang. Daw, wala ko nga. Daw sa video. Lukat ka, lukat ka ba rin? Hindi na to. Sabi ba? Iyo. Ding! Ano? Ding! Hindi na, ano ka na? Ben? Yes. May ingat na ka naman sa umuran mo. Anak lang. Ano? Red? Yes, of course, right now. Kailangan ko, wala man ako. Dala Dala ko lang sa boss, taga. Dawari. So, 61. 61 win. 0 blue. 1 blue. Sorry, 4. Akan. Miss Price. Kecil ke dengan iPhone win. Dia kan 41. Oh, 20 din. Bilang kita. Ano? Dia kan tahu. Sinyal. Nagkalat sa ito. Ano yun? Dia kambing. Apa yang ngayu? Oh, ini Nila, lah. okay. Apa yang? Nalagay ng buka. So, 141 win. 90 lose. Ini lah. Oh, dito! Itu pun. Ayun na yan. I don't like. Wala na game game I don't like. Magdidigan ka to. Wala magdidigan. Wala. Hindi ka magantin. Wala magdidigan. Sama. Abuat si Bing. The 78. Ayun. Bye. This one. Ano? Ano? Sino yun ba? Ayun! Pak! Paston! Mga dito. Sa bridge. Nagitin ka? O dyan na nag-ano na kung sino dito. Putang ina mo. Goal sa to. Order dia. Okay dah. Gawin ito sa bridge. Okay, dyan tayo.
naman ka na si Mindo. Sa photo tayo. Hindi pa lang. Wala mo. Ano yun ah? Kasi yung dapat kumilis ka ko Naplat mo sa sila. Kami. Video ko patay pa sa naman mo. Naku ba, Rick? Kaya ba yung isay? Tuwan. Alam mo na naman, Rick. Okay. Marasa na si Jason. Kopi yan, be. Kopi yan. Uy na. Kabalit mo sa naon. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Nag-visit kita. Kopi talaga. Mga kabalit, Jordan May. Nakapaya ko Uy, na. Joy! Sabi ko na daw. Kating. Oy, yupon! Langayo. Likod. Likod eh. Gusto na yun, ako nga yun. Sa baba yung motor. Ito na, sa baba dito. Tabog na din. Hindi naman. Sayang na, digiritan. Sayang! May sniper ako? Ano ginagamit ko ah? Red, you want 50. Yay! Uy, ano Tayo ba? ko na. Yan yung sa window. Yan yung window. Na. Putang ina mo ba? Likod. Tama, napay. So, kayo nga yun. Lahat maribin ako, binagat ko ah. Anak ba, ako magtitigan. Titigan tayo ba? Wala, ito magpayo ah. Nakakarabat. Wala, tinakarabat. Wala ko siya, nagkak. Sabay, kinangit ko rin mag-ikwan. Friend, binaan. Television. Bigyan ka. Doon sa may ano, taro. Pinpound, on the gate. Yaw. Ano nga, yun? Bubuhay asukan. Last dip. Dahil mga matabang. Kaya na so, ano, dyan. Dideliver? Ano? Anong oras? Malakas kita eh. Anong oras pa ako?
Kumitain. Hello, kayo na naman. Wala mo kayo. Ay, naman. Nagkataroon na. Mas kito. Nagkabisip sila yun. Mas kito na. Wala na. Isin na ito mga kituloy sa isang. Comment. Dala dyan sa nagkatigaw. Yan na nga. Awan, siya na. Ito, sniper Ay, na. Sabi na. ito na ito. Tao ka na lang. Yung pinapakasin. Ay, sniper. Ito sa dito. Madalang na. Matampo po. Hello. Tangay, tulog! Shit! Parang ako sa nalinding mo. Ako nito. Subitis ko yung Ako. Nagkasuhayo. Ito kaya nga. Tabang bibigyo sa iyo. May tabang na. Wala? Okay na. Kapaliw. Ako na kayo. Hindi sila mawag kung dapat ang likas sa pisikan. Nabuka. Next one. Tungay. Kayo ay. Nagabay atong duwan sa langit. Sabi na sana. Baru ka lang, portas lang sa lang. Ingatan na ito. Di ba patap sa visit na po sa isit ng mga iba, no? Yan sa bisay.
Hindi ko ganito, pero ganito. Mga, pero may alat sumayo. Joy, nanay. Ano ba? Namorsi ako yung kumayak mo. Dorsit ako. Dorsit na lang ako na kayak mo. GPP ni Dorsit ko nga. Ano? Eh? Isin Ben. Nabisit na tayo. Niyo. So, dati ka nang kalaban. Ay, ayun sa window. Sa meron bintana. Sarong sa bintana. Di ko. Tama ka dito. Yan ko daw. Ay, wala. Wala akong kalabang. Mabawal na dito. Kaya pag doon ko sabi ako pasama na sa email. Sa GV. Sa TV. Oo, kayo. Ano? Resume. Sarong kiplet. Patay, wala yun. Patay, Doon. Kumot. naman. Di ko. Hindi ka nag-i-rejoin. Hindi naman. Isipon sa isa. Ako dyan. Pwede na ako to. Ha? Pwede mo na. Ano? Isa ka pa? Hindi, gumagaw ka ng tama. Ikaw ko rin. Ay, ano? Sugot ko ang lagyan kung ano. Ikaw mo to. Lumag-lugag, din ang Ako sumayo. Yan, nagbago nito dyan. Pangay talaga, mga busito. Teka lang. Sino ka lang? Sino? Okay. Dito. Oh, dito. Snake line. Laro rin ko na ako. Kasi ko na ba? Kasi ko na. Look. Ikaw may nice. Madukong ka doon. Madukong mo. Okay, diba? Lagi na ako dinagi na kasi. Diba na? Go.
Di ba, yung parang nga, natin na yun. Ang ina ko ba? Hello? Di ba, yun ang mic na ito. Shit na yung mapaulit-ulit natin. Pusok ba? Ano ka din? Niluday din ng pinipit siya ng balat. Lalo, balik ako pick, Kaya, ito mag-inom ko. Again, yan sa may yan. Nakalutibis ko lang. Ibang tayo tipo, yung man dyan, doon sa may tigtaguan, balasa. Kaya mo ito, si Paul, pagka-clear, siya yan sa law. Sabi ko na, dyan nakabang na. Ito, okay, iba ito. Luwag. Hello, David. Huwag yan sa law, para sa lang na. Yan, ganyan ko. Wala nga yung matibayo. Toxic. Ako niya doon yung mga lang mo. Uy! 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 Ano pa ka? Ayun nga lang. Hindi ko nga. Sleep pa dyan na. Nagluluto. Sa baba. Ikon! Nag-ano ko. Ayun. Finish lang ang dulo ka ng na video ko. Ito. May mga naman. Ay, sa sawot. Sige lang. Tok, ibuti sa ito. Tawa. Mapagdala ng discount boy. Discount boy, ha? Uy, sa video kayo lagi. Good video. Nice. Bumus ka na. Ano yun? Ako bawas ko. Sabi ka bawas. Sabi. Come on. Oo. Dito. Hindi niya ma-video. Doon. Dito ka video. Kumakan yun. Ganon. Ganon mo na ako dito ako. Okay. Kumakaw ka. Ayaw mo ko dito. Woo! Ang siya ang ganti. Tanga. Ako sa bang bumbaong, hey? Tawag ko nga. Kasambang. Para nga ang mga dinji. So, diba yan? Diba yan? Ano yan dyan? Duwag mo, kagagagagin mo. Steak? Yan. Putok. Manabang alam mo yan, si water. Bantayan ka lang si Putok. Diba na? Isip. Si water. No? Yan ba? Dugsa. Kayo? Steak yun ang takasunod. Nakasakan.
Ayos na sinayo. Ay, sabi yan. Ito nga, ito na kasi. Ayun. Sa baba. Ay. Nobody knows. Biglig ba din? Ang parang naman. Cut! Kaya ako. Diba na sabihin? Kung sabi tabang ano? So, kayo na naman ako nga. Di ba lang magpayo? Dalawa ko na lang ako nga. Ano yan dyan? Parang nakita dyan. Kondang sa kawasan. Puta ko ba dyan? Ang hay, sabi siya na putok-lik na hay. Ikwit ko sana nga yung hay. Pero kami. Defense night. Hindi na lang ako nag-New Year. Oh, tulog ka dito. Tulog ka dito. Kanina, tulog dito. Eh, 26 minutes? Hindi kayo ni. Hello. Yan. Hello. Hindi pino. Kita maplan dapat. Di ba gawin ka maplan? Hindi pa ka? Oo. Ito mag-vlog. Ano mag-vlog? Joy. So, kanina dyan sa'yo. Iyo. So, Bring ko gusto ka daw. oh, tulog ka dito. Tulog ka dito. Kung ka din yan. Oh, guys. Balik na ako. Tunay na mundo. Sino pa dito? $4. Alright. Nice day. Again. Ay, matingin. Ayun na. Ayun na. Iso ko na ako. Tunay na mundo. Pero yung ko. Fish. Nagpaalim may pa-kape ko, no? Nice. Kasi po, Walang... Hindi ka rin tayo.
Talaga gusto nito. Ikaw na yung tututod ba no? Sinakanta ka dyan sabi, Tapos, wag daw na yun sa pilit. Magkura na kayo. Anyway na. Kaya? Anyway na. Kaya na. Gusto ka nga yun. Anyway na ka nga. Hoy, paro! Natin ka natin. Ano na? Sige ka. May baka? Kapit na tayo doon eh. Ha? Pero masali pa ako sa sarili. Ano yung tungkol sa dito? Sige. Follow me. A-side. Balik ko? Follow me. A-side. Follow me. Sabi, Ulit ko. Sheesh! Hello? Ay, hindi. Nasay. Napakagandang level ka. Wala ba? Ano, nasa na? Kahit na namaan mga Ay, hindi. Bakal na. Sumata ka kayo. Diyan ka. Diyan sa'yo, babe. Kaya, dyan sa museo din. Oh, di ka ako, ano? Ano, babe? Sabi, very good. Ay, dyan. Nice. Sunod, no? Nasa ka? Sinain ko na hayop. Aro, nakasita na ako. Saan ka? Ako na lang ka. Uli sa water, sa water! Ano din ako doon? Tugtog ng hayop. Eh, basta ba lang, balto? Ito, sa water. Saan? Ano ka palit ka? Iyo. Yung kay Rebe. Yun na yun. Nakuha ba kayo? Sige. Hindi rin ano. Attitude ka, the play side. Ang hayop na. Yung sabi, Bikas sabi. Ha? Bikas ka. Wala.
Kulang. Utang ulo. Alam. Hindi ka ba, babe? Baday. Abangers! Jabaks Jelong. Mga Indo. Sabi mo. Abangers sa Minda. Sige, watin. Siyo. Pangatay na pagkakang. Watin. Wala na ba yan? Kita mo na to. Oh. Ano naman na? Kita mo na to. Ano? Okay, babe. Sa Sige, bridge. ano? Sa bridge. Tagaan. Nice. Wait for me. Aki. Oh, okay. Parang wala ka. Ito na. Okay, yan din yung karoon. Sabi ko na lang. Do I need? Robin? Ano yan, parang Kaya, kaya mag-reload. Parang gas? Magkano ko kayo ni Kawa? Well, Abangan ako. Nabubukas na ba ganyan? Hindi nga. Oh. Kaya natanaw, langan ka. Ayan, ayan. Ayan. ayaw mo rin mag-vlog na. Sumutol. Sumayos lang. Wala. Kapag kanayo. Kasi muli, wala ka kayo. Wala. Ay, matutay na kami. Kaya. Hindi na kababa na kayo. Try mo. Kausan. Yun mo. Sabi, ano ba, wait, Bawas na slide. kita, babe. Slide. Wait, likod. Likod, Remy, iba niya sila dahil pala yan. Likod na, kaya tayo niyo eh. Mukha to si Gorgo natin. Dapat ka na sa kanya naman. Titi, tata, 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 tata.
may kamay ka na. Hindi na ako makatago. Hindi ako. Ikaw ba ako sa ako kayo? Andiyan yun. Yan. Ang kakabin. Ano dyan? Hey. Wait, kuya. Wait, kuya. Punta nga yun. Bawat ko na. Time! Ano, sorry? Ang ina mo ba? Tama na yan doon. Oh, yung kaabang na kayo. Pwede ba? Siyempre, pwede ba? Okay pa. Ay, di naman pala. Utang ka, panduan ako tambisis ako na buhay. Sabay ko, matutang na parang di ko tamo. Ito sa water sa slide. Ito din yan. Itintinda natin. Dami. Ha? Ano? Woo! Tulo! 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 Kain. Hindi. Look. Ito kamating ba? Hindi. Totoo na yan. Bili ko tao yun! Sula yun ito mo kaya ako ito mga lodi. Boom! Nasakta ko. Ah, tamol. Parang yung gusto ko. Pagdali pagdala na yun. Tuloy lang ako ginag na sa batang ko. Wala sa ro. Lord! Abang video. Kung wala na balat na. Hindi mo pa lang. Yeah. Okay. Hey, good. Huwag ba ko mababatay? O, tabang video. Nang hard-activate na hayop mo. Good shot. Parang ka na lang. Madami. Naging bato ka. Nice one.
Oo. Ay, yes, God. Kakatog na naman. Nasalan! Nakakanawan. Medyo bubugubog ko lang. Naglilip ang mga bukoy. Nakakalawan. Imagine. Tari, magkaka nyo, Tridano. Suday nung isa, no? Dala ko ng mga No, running down. 1, 2, 3. tilos. Tilos. Ay, daily. Ano ba Mga ito? ko ng mga payuangan. Mga ko ng mga payan. Ano ba ito? Ano ba ito? Dading ka na sa naman. Sige na. Mangas ka na doon. Ayan. Gunshot ka Magmotor ka na. ng batag. Iba na diba sa taas? Sinabihan ko. I-round na rin na sa batag na... No problem. May gun you. Ito ba ito? Sabi paano kayo sa Basta ngayon nga, ginisdipit na. matalig din. Kanya kagan mong guma, tahan din mo pa sa guma. You don't want money. Ito, sinunta. Hindi ito pa. Ino niya ba? Andun sa baba. Yaga. Jody, Jigan! Tanga, tagot ko! Iyan na nga yun, di kaya. Hindi na kajijing ako. Ano, tulog? Magkaroon ka ng bakal. Hala! Oh, tanga yun! Matitigan. Ikaw pa ano ang hayop na? Gaga. Gigi ka pa. Putang ina mo. Ooh, that's crazy. Yan. Utyo, ate, sambo ito. Ha? Biyak ka! Kukulog na. Guys. Isa din. Maplan. Amin ay di tayo mag-aaway. Sabihin doon to. So! Tapos na matiis ka magsusupport sa ha? Baka ka, Lili. Kaya gusto pag-inim ko lang.
Kami amin. Puta ka Ang lang hindi dyan. ka nilingayo. Makabusita na ngayo. Wala. Naligidong ko yun. Ay, kain ba na? Halikudan, halikudan. Akin na to. Yun. May na, nagawa ko ba na? Kuha na to. Kaya na. Ay, ayan. Hindi mo siya pa dito. Likod. Nagawa ng paano. Ayan, Ben. Ayan, Ben. Dalawa kang jump. Jump ka. Ay, hilit yan. Pinapayo ko, Ben. Ano? Ano ba ito ka lang batil, Ben? Uy! Alot! Tatama kaya ako nga ng Mario. Yun, ako nga yun. Sira na. Tanyak magnilo. Bare? Hindi ka nakipag-check na natin ba? Nalito daw pala na hayop. Ay, Puros mga giganero. wala yung hindi ka? Tama yun! Yun eh. Gura-gura nga yun. Ayos. Kapushito na. Wala, nagtitig ka naman. Shit kaya nga. Kasi gura-gura na pagkara. Matitigpasin na kayo. So, basta to. Dati pa nakasakit tayo. Ayun ko, sira mo ay kukul. Babalik na sa bridge, Wala, titigan mo sa suta. Sa suta ko nga. Pushito na nga. Yung pang hindi ka nakayos na. Magdidi ka niyo. Dati sira na. Alata ko ba eh? Ang nagkaraga nga. Ha! Ayun po. Shit. Kakali, hindi ka niya nakayos. Yan dito. Yan dito. Wala. Nagkikita. Siro. Pagkakalo. Yang ligay. Ay. Sinalik ito. Napulo. Ginawa pagdalahan yan. Ikaw, gamang ka ba sa ano Sabi kilay. Sabihin daw, hindi ko niya ayang gabi, gamang ka. Mantap. Wala mo yun. Ikot, yan. Ikaw, sisip na ka. Ano? Ang tao. Sa isa, Tino. Ano ba? Ako nga ba?
buyo na pala. Putak, likod na ako. Ano yun? Makakasi pag gano'n. Ano yun? Uy! Wala na dapat. Araw. Yung ganito? Baka kasi ko dito. Diyan ka ilagabang niya. Sayang. Kaya hindi ka gumawa. Kabig. Bakit ako? Sa likod. Ah, Hello! hindi yung nalagay ko talaga. Ha? Mapera ka daw. Si Bibi. Ayun ka. Ngayon na. Lagi ako nga. Nag-play daw. Nag-plant. Nag-plant dito pinasisipo. Sumayo! May. Ito. Sayang. Ito. Lagi mo sa may ano yung square. Nabakalit na. Ano? Ito. Dali ka dyan. Itang ka dito. Sa likod. Tama eh. Hey, sir. You ready to bounce? India na to. Yeah. Tagilid. Tagilid na yung piano. Talusoy mo na yan. Ratatatata. Sige. Upa! Two. Yan. Isa Pag Magkatutuwa ka. Hindi ko na dito akong kalaban. Bishop Day. Bubo. Ay, hindi kayo na lang ito. Hindi makakaste. Happy New Year. Angay, puro tape. Wala, jijiganin. Ang jawa na pala natin mo yung likod, babe. Ay. Subi sa samboy po kayo po. Wasak suta. Sana nga ang may titigo. Mababay. Yan. Ito, ayan. Kapal. Dali na namin, oh. Oy, oy, oy! Takipid ba ko? Ayun, wasak suta. Bakal na ba ito? Ito. Wala din yun. Evan, si Evan, no? Ay, pili ko lang ko hindi. Baka di namin. Sabi ko na daw. Ayun. Ratatatatata. Sanford. Plan. Pararaw. Lan, sipot.
Tabi. Ay, ay. Malad, bola mo ito dyan. Nangayop! Nagrilot ka. Uli sa likod! Wala! Huwag nangayop ka. Oh, shit! Ito na ito. No, dinay ko. Nakapit mo na yan. Orsi ka doon, hindi mo nakapasip yun. Tabi. Ano kayo ko na naman? BJ. Bago mo naman din. Wala, hindi ka na. Wala, Ikaw, Rikon! Ikaw, pagkanda din! Pagkanda. Wala. Check mo, tigde. Stepiran! Kaya naman. Saksakan! Stepiran lang ko na. Nagsama na to. Ano? Oy! YouTubero! YouTubero! Oh. YouTubero. Ano? Hindi. Kami sa Iperon. Bagi mo lang. Ito. Puta ka. Ay. Ay, help me. Yuklan. Is that hello daw? Hello? Makalag na naman. Dilabit. Tama na? Ay, puta nga yun. Dilabit, ano ka gagawin? Dilabit. Lord. Umuda, umuy. Stepiran mo da, Saka na. Stepiran mo da. Umuy ka, umuy. Kaya papayay na pagbigyan ng mga sensei. Sensei Ben. Oh, napon. Nagustuhan yung vlog. Basta ako mga hindi ako dapat. Durugol kasi na. Banggol kayo, mga banggol naman. Oo, ilaw-ilaw. Ay, magando. Nagupit na daw. Nagupit pa daw. Darating kita kadang kamu sedang sayang. Lagi ako. Nakalapos ko. Ayaw. Sa kalagmahi ka. Tao, malating. Nag-iilaw ka. Abay, ito yan. Ipangarap ko ito. Umuusok siya eh. Hindi ka mo gamot. Bagong utak. Bagong ba? Bounce! Apa yan? Bounce ko na. Water. Lima, may break. Tumabi ka dyan. Sige, sa isa-isa. Isa-isa sa gagawin nyo. Sa isa-isa.
Bigas ka pa lang, be. Bakit wala ako ng bigas, be? Hindi ikaw. Puta din natin bigas kaya nga, yun. So, Ben, bigas, Ben. Bigas na lang, Ben. Papalit na. yan ikaw. Ben, bigas, Ben. Ben. Legit pa. Tangay, nagigibong natin na sa'yo. YouTube niya. Ben. Kamusta? Pagkak mga be. Nakakasiri ako kung ano. Pagkikloto. Ben, paano naman makuha sa ano? Kaya may sakya, Ben. Ang power ko baga sharing gun. Ang single life, Ben. Ata, di ako nga Mga lang. tranggo, Ben. Yan, Ben. Ito, Ben. Yan, wala ko alam sa water. Wala mo dyan sa water. Puta, likodan na. Lagi ito. Basta bala. Ang bilis. Mga diba? Sino bingado? Pansin ko, Ben. Lord, stop. Ako sa naman yun? Ano? Basta, bumilit kang hayop ka. Bumilit kang hayop ka. Ano? Ang kailang ba? Puta nga eh. Ba yung baga? Puta, di ba ako ano? Mapalibig ka pa kahit Libre ano na ba? Depende yan. Lagpasan na Makakurang ako. mga Walang Yung mga mental, marbago. So, bilog ba mga kulay yun naman yun? karin dyan sa may taas yung may parang may mga may tulog dyan na Just, ano. yan din sa tanong. Yung inutuman di pakal mo. Ang inutun mo baga, kung iba baga, tulog baga, sa baba ka, may Kaya nakag kakawat ko. sa baba baga, may nakag baga dyan na equip. No. Ito kami, ito mo. Parehas na, Libre na yung request mo. parehas na duwang mawara. Bisin daw, Libre na yung ano? Sabi na, Sa kuya, so ano, sa kay ano, alam mo ba ganun na ako? Sa kuya. Maladaw pa na sinaro ito. Ano? Minutes na. sa kuya naman, ano, yun na yung Zico, pag Layo! ano, 4 months na, sabi niya na, ano baga, Nag-iimo-ipo. ma-adult ka na tapos, pag na-adult ka baga, malayo ka Libre tapos, na ano? Ayos, yeah, ano? level 100, Si Manda ka ay, kay Sera, level 700 plus, kay Jik talaga gusto ko. tapos Si Manda ka. tapos ng AJ, oh, Idris AJ, Murago, Boss, ang ano, Boss, ang ano, Kahit ano ito. Gawan. ako sa kuya, Bill, Skin, Ako gusto na yan. Yung mga ganun, sa mga guys, Small. tapos Ano ang Zico ng ang Zico ng ang ano nagiging? Ano, nakasok kay si ano. Sa kuya kay Kachi. Ay, puta nga yun. Nag-1 minute. May ano, may kulit-kulit yung may buko ba ya? Yung kulit sa mo. sa kuya, ang Zico Ano ng Murago, pangalan? tingnan ko na, Eh, malalim yung pangalan. yun na yun ang pangarap pa ano ka, Murago ng Babay, babay. lalaki. Ay, butog ko ipagaran ng sharingan. Eh, but, ako yung ang kanay, ang zibaga, pag nadutog ka baga, kapantad ng kahal yung
malay ko talaga. Huwag Kaya yan. Ukit mo, ano? Likod! May Likod! Tapos marami ko rin yung bawasan. Taas ng ganmay, amora, anaura, May kod ko na nakwanta. buwa. Uy, damit pa! Pinabani! Taas ng ganmay lang, iba ng ganmay. Ano? Ako lang may nakabuhos. 10 mil na ano? Ganyo. Ulay ka na lang. Nabawasan na ko na ako mil na. Ulay, malamit! Tama, Mahiling apat. natin, mako na pinapaan. Ulay, ulay. Hindi na ako. So, tinakulit si Tubig. Wala doon. Nagtatagal ka. Huwag mo na kayo po. Nagtutuklit ka na ako. Bali ay, pinatigba ko nga. Ano man magtutuklit daw? Day, magtutuklit. Para ano, shift Ah, 1. talaga ako rin ano. 1. Tapos tag mo, autoclick. Autoclick sa naman, autoclick eh, autoclick, tapos on. Alam mo ba naman? Dito pa ako magtutuklit. Kasi doon sa na. Pumakanto pa kay Kuya No, siya pa sa kuya na yung nagpapawat. Tapos, Tatagayin din. Tulad ko na ito sa album ni... Hindi ko yan, ginawa ko. Wala ko bang mura, no? Kaya kung kailan pinaka... ang inagkuha ito, pinawat ng yuman. Ang inagkuha na ako at yuman ng mura, guminsa. Yung mga us. Tapos may kikwip. Kurang ang ano ko. Oo, sigurang ba ay... Sigurang ba ngayon? Wala lang kung ito siya ang kapag-pound nyo. I don't know what I'm doing. Bang talaga itong kurang. Ang yan, So, So, para ano to pag ganyan? Dahil ko naman ang boss. So, para ano to ba ni Naruto? So, ano, ramen? Yung ito ang matamukha. Dito na ako. Pilu. Ah, bakit kasi gusto ko ng sinabi ito minimon? Iyan pa mabuti. Dumupukit daw yung... Tawgon ta ka, suntukon ta ka digisang. Ano mo? Adungo ta ka, Ako yung nakatalo. Hindi wala sa laro. Balik mo na siya! Kamate ka, boss. Rejoy! Yang ito gawin ito. Ah. Asa ko susipulit na? Ayun! Punsya! Bulugugin na, ano? Sige kita rin yun. Ayun, si Dawal minutes na, no? Kailangan sila makalito. Butak mo di. Agoy. Nabanggit niyo. Nebe. Vlog! Kuya ko ta. Okay ka makakot. Ganyan, be. Kaya gamin. Ayan. Vlog. Paano kang wala? Ano Ano, nabuksan ko na si Quip. Ito. Ganyan, be. Ibigay mo. Di ba, man?
Winaso na nga. Pag pirang spin mo ito. Hindi mo ganda to. Ako yun, nag-take Okay, sa laro ah. Ako nakakuha ka na. Ari na ako naman. Dilim eh. Dilim. Yung kulay ano ba ka? Ang body. Kamay mo, nag-take tayo. Very power game. Nabaw kaya. Ano? Yung debate, ang body ko. Nakakataon, ano? Marami na ba nagpurma ko sa ano? Gara ko si Madara. Madara. Ako dumalang ka, Dadzi ko bagay yun ang kadumalang sa ako. May masil-masil. May masin ba niya ni sa kuya? Ako ba ako? Tapos pag i-receipt na pag ano mo, magulang ka, Dadzi ako. May aura ba din, ano, kulay green na nagbitong-bitong. Si Madara. Tapos ang mata kulay Yung- green. Dark gray. Boom. Naku, ano ba? Madara ako. Adlan sa ako si Madara sa ano ko. Iya. Power out na. Doon na sa paro. Opa. Kung may ano ka, may Oh, ano si Baby ka ba dito? Mukha ko gusto. makot doon Page siya. color Oh, 50. dalamin. Select Yo! Nice day. Puro, singko. Sa paro nga. Lapi naman niya. Sumakay pa na. Ay, swal. Ay, sa Gigi. Ay, ano? Ganda. Remove bag. Yan o, yan. Aggressive ni, ano, remove bag. Issue. CHXD. Slide. Si Ate Susie. Hindi na tulad. 1 minutes lang. Yan o, inakat na, no. Ito, sa likod mo, Ding. Kaya sa water yaro. Ayun. So, buko naman ang mata da. Oo. So, kulay brown. Eh, back ka lang. Ayun, ano. Shoot. Ako nang gubo ba? Sa ano? Sabi ka lang, subuko lang ako sa mata da. Lapang ko na may hero. Bulok ang lang bagpay dito. Bulo ko na. Ate sa to! Akin lang. Sawan. Ate sa ko pala. Ang naman sa to. Okay lang to yung number ng ano. Ayun na, ano. Set. Sabi ko isa wa. 50. Good evening. Ha? Lemot, eh. Gusto na. Bilisan na nga. Gusto na. Casio siya. Ding, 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 pong. Karoon ko nakatako sa range ng mga boss. Saan ka nagpapalibig eh? Boss. Ako dyan, saan lang mapalibig? Kaya yan. Kaya, kwarto kasi Bago na yun. Ano ka? Ayun. Computer 2 and Roblox computer mo. 4. Page places. Kasi lang kami sa 4. Iwan. Manamit. Bakit ang tabit number ko? Ako lang may snipe. Ano? Sarata next day, Tira. Raskid ah. Muri ko kung ano eh. Oh, may piras. Raskid
8, What? 6, Sara, sana kaya nun naman na. Uy, 1, 2, Eh, ano ko, sniper? Pato-pato na lang kita, oh. Kami yung kulit yung brandi daw na kami itong semo. Gusto makulog mo nun? Makulogin to, ano? Hoy, gising mo yan. Makulog na, nabalik mo dito. Paano mo ang bilhin ako? Ang bilhin na ng 98. Ano? Magkano naman? Magkano ng fermented? Di ba, nagitig ko ka lang fermented na permanent? Dinuin. Siya, Swin and friends na ako contact donator. hindi ako mag-away po. Hashtag mo, hindi. Yan o. Tapos nagyakan mo pa kami mga video. Nakuha ko ng butay niyo, biyak ko gan. Ha? Ay, biyak ko. Biyak ba? Ano yung yan ang tawag? Ang mura mo sila pang kumbunan dyan sa kulay. Anong, Unang lawas to. yung, para sa kita, kaso ako yung ibang buo. Sultan Jimmy May. Ano yan? Sultan. Wow, masyado makata ko. Ito na. Show, alo yun. Third and unlock. Magayon dyan magbusta. May scroll dyan, tigda tao. Ano dyan? Snappy run. Ending si Teje. Stop the phone. Ayun na ako nasa baba, pinakababa. Ayan. Ito ko tayo kan Umano. Umano. $16.50. Good Isanda ka mo. evening. Ang bunay, duwag daw. Matupawa ko sigahan. Nag-Netflix sa tapatawan, sigahan. Dahil pa ko magandang dua. Matupawa sa ano. Wala. Ano gamit mo? Ulimitan niya na kulit. Ilimitan ang gamit mo. Okay, parehas sa dua. Doon pa lang. Yan, wala. Ito na ito. Last na bala. Hindi ka pa nga. Ah! Alis naman sa nakanang buhay. Sige, reload ka ng dua. Oh! Nakuha yung tatao. Matukawa. 98 sa 98. Wala ka na makagano. Wala sa too. Kita, ilagada. Wala sa too. Ano man akong ganon? Dahil na di ka may natagkakan sa May baba. nakabahan. What? Pamit bagong pagkakawa. Magtuo ka man, Jake. Sunod Black Widow, okay? Hila daw kita mahilig ko. Ano yung batin mo? Doon may naura ko sa baba. So, dito na. Dito na papalo. Wala, wala ng bala. Pati alo yung bati mag-reload. At sa female, Wala! sa wita. Sabi yata, ano, sa kong muna. Sige naman. Sumagunog pa. Ito, sige ka.
ni. Kantor ni. Ikot na ikot. Ikot na Ipot ni. ikot na rayo na dyan. Ipot ni. My turn. Patapawag ka sa na. Hindi ka sa ikaan. Paano ko dito? Ay, paano na? One Upo. stick. Sus! Rayo. Balik ka, Jake, double click. Diamond. Doon niya. Anak, bukulo ka to tonight. Is BGS. Hindi mo ko. Doonan mo ang replay. Dahil. Hindi, ano ba, anak? Kapapaw mo na. Hindi mo ba wala ka rin dito? Game? Pag ma-reload, alam sa nagot na. Oh, reload ka, Jake. Reload. Reload ka kung duwa. Shout, Jake. Alam ka na nakakuha. Buko, kasi daw, so, hindi na daw doon, ha? Okay. Ah. Question, ah. Ano ito? Ayok ako. Parang gusto, lumabik. Hindi man giguhugasan doon. Ay, clear Kaya ka mga naman. pagkain man digdig di sinuno. Ano kung ano bayaan digdig? Sabi niya paano siya na mahuga. Ano mo nakapigil mo May ka? bawang Ano may mo ano? Hindi kasi pag gunugasan doon. Ay, Kabundo! Mutik ko! Hindi ka na rin ako matanasik. Hindi ka Ayun, po. Hindi din nagdidelete ka na. Pagmuro na kami rin sa bago. Sabi niya madigdig sila. Digdig. Ikot na exit. Tama man na yan. Dai-dai. Ya, ano problema kaya din ang hugasan? Ah, Saan na ba giguhugasan na pagkalot ko sa Paghugas ka. kamahugas? Ano sa mga karma dito ba? Hindi ako, parang sa'yo, gumawa. Ano? Kaya nagtara mati dito rin. Tulus one. Pag di ka pa nung kami, paano may nakakita? Dinilministay. Bago mabatid ito, Mga chicken na gusto. dahil lugi si May. Manikan sa kalama. Nilang panjo. Sama yun. Nadan! Para pa sila. Uy, yan na ano, may axe ka. Pag-arani yun, nasabay ko mo sana. Paangat, ang mouse. So! Oh, shit! Oh. Ay na, today naging Ay, di ko na pagtumalin mo na kasali. Maduro. Dabangan. Meta, dabangan. Karakalot si May Gadan. Pag nagadan na ako, si Jake Maas. Sabi ng kay Gino eh. Pag nagadan si Jake, ako magadan kay Gino. Pag may nang kami tuwan, si Jake kumbas ang kami ni Jake. Gadan si Gino. Ay, Ako sa'yo humila. Zipline ka na sa nakutak. Nag-zipline ka na sa nakutak kahit kung saan. Yun na nga ito mga Hello?
nandun na ka, yun po na ano. Pag-shoot tayo ng partidahan ako. Night socks. Naman, mo. Wala na. Wala na, kami na pala ka. Boom! Reklik, Jake. Boom! Wala pa si Jake, reklik. Los! Oh, los! Napapal mo kulit-kulit. Ay, ano pa, jump mo. Ay, ang kapal ka. Sige daw kung may sugka doon buong. Ano daw, subi daw na ano, saksakong buong na lang. Shoot ano? Saksakon mo na, di ka na magang ano. Memo ko kaya. Sabi ni ba? Pinakiyat, dinilitan, boom! Sige daw, subi daw na di ka mag-stay pera. Gusto mo sa mga ganun. Pabalik siya ng kaya. Daga. Din for sure. Para pa lang siya hindi sa lugar na kapayo. Ito ano. Hindi ako kayong aksyon. Iyak siya on. Ayun daw. Sige ako, sniper mahilig ko. Yan, sa gilid ko. Malusok kay Jake, kada yung sniper. Di mo kaya. Men. Uy! Partida nga ni. Uy! Ano? Partida nga ni. Di ka na din no. Partida nga ni. Kaya namin. Makakardo to. Makakardo eh. Makakardo rin eh. Tulong click na din agad. Ano ka nakula? Sarap ka Parang namin. hindi ka Yan nakula. Korneng ka eh. Patulong na kayo sa inyo. Cinco. Daw ka na kayo. Para may hindi pa man lang. Uy, wala nang bala siya. Replay. Tanga. Payo ka ba? Asahin niya daw ako dyan, garda ako dyan, tatakaw. Baliktad. Kaya hindi kita dito mo. Well, magsabi kayo kang, ano, makasok mo, kagudo. Nagiling ka man, di ka mag-stock kung bunta ka. Ay, nangabuo sa mga iganda. Ano ka, may dakta kami. Gusto mo Bigla ako ikaw, gusto. Teka. Then, nakakawala. Gusto ko dalong na ako nito lang. Gusto mamando. Ang dagdag mo lamang. Dagdag mo lamang. Kaya di na. Hulog ng salog. May hulog ng salog. Pakulog mo sa loob. Tanga. Kadni. Blade. Natatanong kita, Meg. Magala ka. Nalastay ka doon na. Kaya ang XP. Naragyan mo sa ano ba? Nadurog ka nga nung gatag sa gatag. Sabi na, natrata. Baka ka ng payo. Iyon mo video ya. Ay, harap ko man na nublog. Butog yan, Meg. Ano ito? Itong butog. Pero dali, sarang gatag sa akong gatag. Iyon na ay, para sa destruction move. Iyon na bugaan. Ibo no! Wala Ano? ka, baka
Pares man sa distraction mo. Lakoy dobi ako. Niyo. Niyo. Paano? Saan ang dakong sabi ni Lili mo? Niyo, di. Niyo, lakoy dobi. Log yun na. Dati, Ilan ni Pe? siyempre, alangan ko na anong kain. Kailangan mo daw bubuhay naman, bibili naman sa likod. Dahil ang ilaw si mama. Kainaw ko na sabi ko. Isa natin ko sila dito manalo. Aimhead siya. Ano? Remain. Gineman versus Jay. Ha? So, ano, G? Anong batan ka na? Bullshit pa ano dyan o. Dapat ayun ka yun. Hello? Hello? Sabi, hindi ka mag-gasmin, ma'am. Oo. Hindi na ayun. Oy. Yung ka mag-display? Oh, yung ka mag-display. Pinalo. Okay. Hindi na kalma si Brad. Burger. Oh, bullshit! Ano mo? Take mo na mo. Madali ko! Ah! Ibong sotero. Sabi na rin mo magtripa. Ano? Ay! Pati ko na itong ibong na kayo. Yan ang idol ko. Gadan si Bayo. Murang naman ko na ako din. Apoy kayo nagtawag na. Hello? Apoy kayo nagtawag. Ako lang. Sumabag kayo ang kapo. Alay dahil kila ako. Kaya kung taman. Pero kasi Daminso. Si Daminso. Daminso! Uy! Uy! Hindi ko rapidas. Gigong ko ginari para sa Indo. Hindi ko lapit. Tananan mo na lang si Tendo. Kasi bago. Ano na, natalo ko na. Ha? Natalo ko na. Kami, Ben. Uy, patak pa. Suko lang mo na. Yo! Ito tao. Kaya pati nalalabot si Milo, iba na kay Mil. Gigong ko ginari sa kay Baker. Kapit ito. Adne. Ano mong labot? Lagi pagtaygon. Aksyonan pa kasalaga daw. Ano mong labot? Ayun. Ano man dagot? Nabog ka din min. Baga. Aksyonan ako. Gumya ka mo! Ang kanimong labot, grabe magtaygon. Tayo ko tayo. Nice one! Nagadan ako. Pag pinakyong ka daw, ano dati mo? Ano namin nila? Largan din, men. Daw, dito nag-ito si Biker. Oh, Ayun, tayo. Yak. Andaw na. Kanimo. Lago na mag-loss ng paring kaluyo. Yan ang tanggap ka. Ano ka daw, Mil? Ibabaw. Kanimong lobo. Viper, makarawang. Viper, makarawang. Crystal, Crystal. Oh, bibel lang. Payo. Payuin natin siya. Wala. Yan, may pera. Ako mo naman sila magluwas. Oh! Tama ka na. Mayayos ka may... Si ano, si Simon, sila lapit.
maganda. Email yung gamit, ano? Ready. Kaya anak ko may Roblox na. Matanda, nagkakawat pa kami. Ready na! Ready! Dawa mo pan! Kaya mo akong mabangal. Bakit kailan may tawa kayo? Hindi ka ako ron. Nakanya sa mga ako ron. Ooh. Okay, di kuya. Ayun, si Kuya Pato. Tawa kami ng duwa. Tama na gagat, bakla. Ada prito. Nepiron ko yan Ay o. na, di ka gusto. Pag nadog ko, say. Patarin, nagpa-blatter baga ako. Di ba ga, galit ba ko? Asa. Paksa ka doon mo. Paksa ka na. Igaan ko na nga yan kasi sniper siya. Paksa ka na. Kali mo! Ama, tabalo ako. Ako na, nakalik. Ako na. Papa! Ako na. Marupong kayo natin na. Leka mag-sniper. Leka mag-sniper. Oh, di ako mag-stage ako. Ano, dyan na, palumbatan. Ay ka. Magaling ka, JKO. Para nagkakaraw-karaw ka ito. Computer 3 connected. Seryoso Computer mo 3 has previous version. Hindi na, seryoso mo. Nagutom ka lang na. Sabok kang buwan, okay mo. Bakit na? Ang bakla. Bakit na? Kaya mo, dahil lang mo kumaga dyan. Okay mo. Bakit na ang bakla? Magaling ko tanga yun. Magaling ka. Bravo! Gadan mo! Ikaw na lang ka. Kamunduan na ako turo. Kung tayo gusto, di ka magana. Ano nga, pero kung palumbatan, hindi ko magal. May yarang lang. Dito sa kanilang. Ay, nagpulot. So, So, hindi nga, dawa ba ang mga ano? sige na. Isip ka na. Wala sa. Shoota naman. Sniper pa lang ako. Kaya mas karang magagamit ako. Hinapin mo. Di ba, Nick yan? Oo. Gusto, pumunta ka. Hindi ko mag-ano. Sa iwan. At ang rabo ka. Dawa dyan ka pa sa mga stakong Hindi pagkara. ka magkakasin sa tao. Bubo ka. Ayun. May kalat kayo dito. No? Mahiling mo yun eh. Bubungan. Ba't gusto mo nga rugot ka? Nabubungan. Kasi na ang bubo. Turog na. Yung nangal ko na kayo. Push ka, stop. Bawang ninawang biyo. Huwag na joke mo, safe. Wala hindi kanya kasalin ako na Joseph. Eh, buto mo, maksa na nga. Ba? Wala hindi kanya kakadurog ko pa sa subang. Dumadurog na naman. Boxing ako, buto mo. Yoo! Apot ang kuwapot ng aning. Yan, bala. Tapos ko na natago. Hindi ka masaktan mo, ito kayo. Tawag ka na. Kasi nagkakaroon na. Pambiwang kita, bakla. Pambiwang! Ano nandyan ngawa? Ika, Muya, kasi nakikilaban. pera-pera, ikaw ka. Pira-piray, alan. Mas kipirayin eh. Ano kung taka lamang ka ano?
chocolate milk. Wala. Message mo na ito. Sasagot ko. Sasagot ko lang. Ba't ano ito? Ba, isang ka lang, ano ba kuna kang nanay? Lolo ka. Tanag-tanag na ako. Ba't ano ito kasi nito? English. Paano ba ito? Diba? Alam ko na sumat na sa iyo. Research ito? Hmm? English? Ayun, kaya ko. Plastic dito to. $5.50. Good evening.
yan. At Oo, ano, mali. ano yung kukuha ka? Bago matutulala, naka-alis niya ako. Mama. Lil! Nag-agi na ako kasba, bro. Bebe, kapag ka. Iyo ako kasi Jake nag-anggo kasi pinilingin mo. Kasama, na mag-agi pa niya. Pag iyong to, ganun na mga, dinil ako. Nag-agi dyan, Lil, nag-agi dyan sa malamang kakit. Kapag Jake, patunggo ko putas ako sa atin. Kawag na. Mugulit dito yung ano ba, taga-boy ba yung mail sa compound? Ito ako nag-video ni Wise. Sa kaube. Nag-video ni Wise. Namatawag si Wise. Boom! Walang talaga si Wise sa blacklist. Yan? Diba na ni Chakno? Ha? Diba na ni Chakno? Ha? Diba na ni Chakno? Ay, Wise, so pangarap ka rin chat mo kang ano niya. Diba? Diba? Uy na. May makaltamin. Bill! Kaya nanimin kung hindi ka tumarap, ito talaga no, nabinalaw. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Bill! Oh, Bill, yun, dapat. Ano ba? Wah, ibig mo ka dyan. Mas maray pa, mag-gusto lang na din. Mas maray. Pero mawag na, mag-limit. Ang dati, yun yung number, tumuko ka na. Sir, ba't yung mga... Maganda ko pag yun. Uy! Favorite kami lang. Biscuit. Ano, galing na daw din ang blacklist. Kumig ang ano ka, kalabang. Mga NML, email.
Ano pa flashlight kinuha? Kuha mo ganyan. Ako na, kumbang. Nanako yung super slide. Oh, sabi ko. Oh, magkakali doon. Ibigay kita dito. Gila po ako mula. Kaya, Gila po ako. pati ko na po ang dadadara po ng buhay. Ano daw? Bo, ano na sa Dibaw? Karen. Hindi magkapigya. Ako aday niya magkira. Ako, narito po na ako. Dapat kaya ako ganun. Ayun, tumanin yung sa ano. Ano na dahil karami pa yung ito. Ako pa lang kaya nag-aagam yung Nini, hindi ka makinig. Kami to your heart. Kami to your body. Yang pa na po. So, ano, sabon na po ulit. Nene, bakit ang sabon? Dami na pag-ibig. Michael! Ang sito na wala ka na din. Lazada, ini ada Lazada o Shopee? Ano mas madali mag-abot? Ano? Lazada. Kami, ako yung Lazada, gusto may Shopee. Ano nga ni? Ano, kemudian mau paano? Ano nito boss? Ano nga nito boss? Shoes. Tabo. Wala.
Ay, Utang ka, Pinse. Hindi mo nang utang sa imo. Ay na! Sana, mama may utang daw ako sa yung 15. Mata man. Ay, tapos na kuya. Mapakalikot akong guwaba. Hindi man. Mata. Dahil naman. Dahil ng guwaba. Pero nata, wala dyan. Ito, anong lugod, iba? Nata. Sabi ko. Nata, day na. Hindi, nakamatin ka. Tapos, pinit sa mga computer. Iyo pa. Pinirate 7! Hindi na pinirate. Ay, nag-stop glugan. Hindi na drugs. Oy! Wala akong mahilig ko tika na sa ibo. Ano ba yun, no? yun na, nitantot na. Will, wala akong mahilig sa tika na sa ibo. Wala akong mahilig sa tika na sa ibo. May kaklase akong mahapot din naman naghapot. Ano? Sabi niya, "Hi, may tanong ko sana ako about sa air." Sabi ko, hello, ano? Buwan nga ni Doc Fish Buha. Ako sa nang Anong tanong mo? Iya. Sabi ko, anong tanong mo? Iya. Mama, Iya. Ang supitakan naman, kung mo kinaag. Supo, ikuntong ko ka. subag ko. Supitakan mo, kung mo kinaag. Ay, yan. Subag ko mama. Sa sling bag ko. Ayan, dyan sa'yo. Normal ba ka na? Parang natanaan. Eh! Spider-Man nila. Silo ka nga, pero nandito.
Boy po. Alam mo naman na kaya ang ganda na tapos pwede nga dyan na din. Isip ko ano. Tama. Ito ang isip ay may mabili mo lang may Pag lang mo kayo makuha ng skin ulit mo yung pawon ko yan. Pwede na. may dati na sila. Kay ano? Leo Mall. More. Ayun, mas may dalang kabayo. Open. Parang ang mga daw na ako makawan. Ano pag pinigay ako na sa mga saan kaya? Wow. You'll never play with it. Deng! Kasi nalalilag sa Naruto. Teka na. Ito to. Kaso kung dominant na tanaw, okay. Ito Malaigit. Kaya mo, reklamo ka nung galing pag-dulo. Ano, makulog-kulog na eh. Ito na dulo. Ako ni Bagaw. Ako niya sa block ito. Okay. Tapos ano yung dalawa. Ano ka lang suot? Cool ko. Ano? Lungol. May laman. I-Facebook mo dahil. Sir Rino. Open ko? Ha? Kaupit lang para sa pinag-dulo. Yan ko makita pa. Kasi magagamit ko. Ako niya ako Good evening da. Ano, aura. Bueno, tumigay ako. Walibos. Tumigay ito. Kaya ano ito. Kaya tumigay. Ibus ang naging Yan na yan nabubuha. Tugang. Napakaman na. Bako man. Tugang Yan pa. na. Yan na. Dahil man. Binayan ito kung alam ko paano. Namamali siya ng arog na ka. Sabi niya ang talaga. Kaya mas lalong ibuan sa ro. Pero sa akin niya, dahil yung pagpabayaan. Anong pigit? Taga-alin ko ka pa doon. Sabi na po. Sige wala. Kasi dahil nakakahurong. Tama ko rin ako. Ito mo, natin sa mga
Ako, Tawag siya mag-ginare-nare ko. akin yun. Tawag siya mag-ginare-nare ko to. Ikaw ng kwenta. Tawag na yun kay Ang kwenta yan. Parang kay Ano? Bakit? Ang kwenta mo lang. Ryan. Inanagod sa lugar sa ato. I just said, this is me. Yung ano talaga mga nagduwa mo. Lalagyan mag sige, ang maya magsiwa mo sulod. Alam ka ang sulod ay sumalamat siya. Ang harong nila, ang ano, puro sa marap ko. Hindi ka naman sa alam mo. Ano yan? Puro mga arog sa mata. Ang harong. Kapal. Oo. Ano ka? Diyan o, hindi ang butong na arog kayo na. Tanggapos ang saro, ang laba. Pero, sinta sa nga isang ilapit ka. Ang dayuton. Hindi pa kaining. Rependa ko lang na. Yan yan sa daan. Buaman sa nasa sa tao. Oo. Alam kang ibang tao. Wala ako. Ha? Ano? Kung talong ibang tao, di ko pa kasi. Aray ko. Yung langga na. Kulukon ko ina. Ngayon na to. May talong tao. Sabi ko para dito sa kay Nene. So, katulog ka na. Nene! Kuha daw sa salon pas dyan. Pag itaraman ko si Nene. Pabayaan sa Talaan. Saan ka nila? Saan ka nila? Huwag tangan niyo. Ha? Oo, oh, cellphone ko. Papalitan ako, papalitan ako lang. Ikaw, ha? Kaya mo ikaw ka lang nga pa. Sabi ko nung hambo mo, ha? Ako ang kaya mo. Huwag mo ko ha? Hindi kami. Walog ka dito ang buko ko. Pinunti ka, ha? Tara mo na ito. Tapos ka. Ano ang may nakakasal sa hindi ka kasi. Ha? Dahil mo parang sabi ko gawin. Mga imported ah. Oh! Okay na tutulog sa ano.
this month. Kaya mo nga ka. May ano na ako ka. Hindi mo mga ako. Ilang ko madalas ako. Ano? Sayang, hindi na dito. Natakot ko eh. Pero ngayon doon itong barit na kasama. Ngayon ito na isa ko yung barit. Sayang. Sakto na eh. Takot ka. Ay, cola. Cola. Wala na. Ayaw mo. Ulit ka ba? Hindi ba may Ha? Apat simpong bangus. Dali. Kaprint na din. Aray. Yan ang flash bomb mo, flash bomb guard. Yan ang... Picture. Yan na ano yun yung... Ano tayo kuya? Ano pa kaya kaya? Human rights. Yung basta matay ka lang mapapagpus ka basta. Ano lang, diba? Daga ako. Wah nga yung mori. Flash mori. Wah nga lalo. Pitay ko. Hindi ko nga pitay mo. Nakasali lang tayo kuya. Rebo. Dapat maano ba ito? Dapat mag-ibig ka po. Alam kita ng story. Picture sa na. Naman na yung bay. Nasa ko kung ba, ipapilis ko na kay Charles ito. Yung arin. Ito, lapit mo may lapit. Tapos yun, ipa-print ito kay Charlie. Kasi, wala mo ka nagkarawan. Lapit na ka nag-istorya. Hindi ako sorry. Nagkapasinit si Bong na kung di mo nagkapit kung nagtarang mo. Iyo, antay ka man nag-eskwila. Hindi ka kahit nag-eskwila ang mariyaw ng ulan. Yernes. Bubo! Tinarang ni Iska. Kala ka nagula. Wala ka mo mag-eskwito kung Dapat ka nagkaan, sinarkaan. para mariyaw na wala. Hindi parang pupunta din eh. Hindi po sa inay. Dapat kabangan lang tayo kuya. Tapos ka na. Ito ang ano niya, itong pamabala.
Ano ko sa akin kayo ni? Pareho ako kayo ni. Alam mo yan ako, Pino. Nagkaduma. Agis yan sa kayo ni. Ako na. Ano ba yung may kupusok-pusok? Ilingon naman. May tumon. Sana kupusok-pusok ka ba? Hindi mo pala ganit kustaw. Oh, ang ano ko, sira. Kaya i-fish ito to? Ah, Tawag na nakakata ko kung bakit ako. Baka hinot, ako hinot, ako hinot. Ikaw, nagtatara na. Nagtatara. Pag nakakawat na si ano, dito. Nagtaw! Pwede mo na pag-atog. Paano gawin kang bakong kung hindi ka magkakawat? Ano? Oy, hindi ka hinot. Ano to? Kayo, puro kayo ni Chimel. Hindi saro. Kayo kapag ka dyan, gawa. Ito. Dali mo bagong giveaway ni Jane. Naku! Iba pa to. Uy! Walang suri na. mabukas daw ako. Ano daw pinubukas ng kitchen? Ikaw pa yan. Cleaning days. Pinukuha ko din. So! Ito pa saro to. Ano pa saro yan? Pero kasi ito rin. Ano yan, May? Good. Print mo siya. Tanga. Tanga! Hello, Pixel the house. Voice. Liwag na lang. Siya, tiga ako. Asler mo muna. Pagtulong ang asler. Yo. Ako ba pira? Kanima. Ay, may nagod mo ako. May society. Sinano? May oras yung dunga. Ay, hindi na kami natagtakan. Nakatot ni Ay, Mary. turuan na ka ito. Lasing nang ka namang kiray ako. Di mo na taon niyo. Nagkaganda. Binuhat mo si Butog. Si Butog. Ay, si ano? Si Agi ang binuhat. Oy, si Sige, paano yung pagkadaan? Jane. Si Butog. Masyado na ano? Nakapil pag nakita ko pinagamit. Nakakaulit na si Butog. Tulog ko. Di ako pala hindi. Hindi mo na to. Nakita mo ako ba? Gawa pa sinda nag-ano. Nakita na pinagkakos sa duwa. Ajit ko mga disol. Dahil yung disol. Salam siyo. Hindi ka man. Doon. Tara. Ngayon, ano ang biba? Bilang ayaw, Lolo. Pinanaw. Ako ko isit ako. Mag-lit ka ba? Wesley. Tapos dapat, bagus dapat yung namamatik na rin yung ano nga nila ba sino? Jane, yung ang papalit ka sa ano? Jane, mail! Okay, ang papalit ka sa ano? Ano ba ito? Ulit pa mo. Five. Mag-sit? Ano ako? Paro! Ako na basta. Bato mo dinigin sa mga ano. Ako wala. Sir. Muli ka.
Payo, doang payo, sa ginto. Sir. Balik ka. Ayun to. Sorry ka. Alam niyo, bunso ah. T-shirt na naman. T-shirt na naman, oh. Kung pang-polo. Ay, bako na yun yan. No, basta is. Hindi ko baga. Tingbabalsi ka sa natulad ko. Wala ka lang dito. Taktakan lang, may bala ka. Ala, di ko na nabali. Subok ko minari. Mapasok ka. Kami mapasok ka. Dodere ko. Sinaksak mo ka. Wala po. Huwag niyo kung papatayin dahil nato lang to. Putang ina, sila ka pastor ko ta simen. Nato lang to, huwag niyo kung Para yun na yung nagaganda nyo. Bago ka ba? Ito nga ito, ito. Sabi, sa akong panayo. Patay ka ba? Susi. Ay, kay Qatar. Bumukha na sila. Ano ko tawagin mo? Sabi ka, ano, kaya ko malit. Tapos ang taon pa mo, huwag niyo kung papatayin gago ka. Ulit ito! Pumunta na raw! Puta Wala, na. natatrastok lang nga, kalabang ko ito. Kung mapupuda, may kuhay ka pa yun. Pwede ikaw sila po. Oo, kaya lang pero ito Ay putang ina na ka. Puta lang ako naman. Kaya siya. Puro ka pa yun. Ay, nan. Mga makaya ko na kalaban ko. Padali. Putang ina ka pa. Wala. Bukdong bangay pang ano ang Ano, maawag niya ako? ang duwa. Labot ko pa ng gabna. Yan. Nakakasindos. Oo, isurbuhay. Ayaw ko, mag-isokse. Ano na yung pinukbog sa tingkakapot mo? Ano pa man ang musika siya? Uy, nabaraan nyo. Hindi, pulo, magkano ka nakatapos. Kaya. Nakda kaya ako. No! Magpagtarawag sa iyo. Really, you're dumb? Really, you're really? Bukdong-bukdong pero ang Kung bali. magkataling ng bisyo, Ang ano ko ma. Saan ka lang kapakamuta? Pero nga ako nagkakadaan. Punta ka? Yan din ako.
Higit si ano, kanya ikaw. Kayo Kahit si ba? Miriam. Ilayin mo. Rele, your face! Mahulog ka? Kung papatayin ka. Gagawin ba? Huwag mo akong paratangan. Na ako may kasalanan. Tingko ano. Hello, maraming baka. Balik ka na. Sige na tayo na. Dudugo ka na nga ito. Okay. Wala din ko ngayaw. Yung tao di ko mahayip na. Bullshit lang ay nasumbit. Di ko. Gabot na. Hi, ha. Hi, Ako mahayip na ito. nakabuko pang bomba mo. Pati ang bala ko sa nakabuko. Uy, mga meron ako. Nawaran, mga gago. Nawaran sa mga Puro true. Ano hindi ko magkakabo? Kasi ano. Ibang daw kaso. Ano ka sa may mga gatulad? Ano ka sa may mga gatulad? Para hindi ka matang. Kung nasa ngayon. Warang kata, tawo ko ta. Sumuko kung daw pero ka ng bading. Wow! Boy! Wala ko. Wala ko. Narinig ako sa malahay mo. Yun. Ikaw, boy, kill tayong dalawa. Ano pala ako? Uy, multi-kill. Putang hirap ni Van. Babae dito. Lalaki. Putang marunong ka ba na lang ako dyan? Hirap kami. Kumakaya na kung kutang kalaban na mga bugo para may magutos Sa sa lalaki. So, nakaw ba? Ay! Meron! Si Albert. Tapos, Tapos, kaya ka dapat. pag naranasan nito, nag-alala pa yun eh, lakaw. Para dalaon pa no. Mali siya ng kalabon. Tapos may ano pa, may malis pa ako. Alam mo, yung napitog na nga, yun ito na ako, nito lo. Dati na yan na 50. Yo! Madaya na nga ito eh. Sabi ko sa'yo, Ayun ako, kakapit ko na naman. kayo. Asa mo yung hayop, no? Ay, puta nga, inabalila. Ikang hero, ano ka, Mars? Wala. Ikan, Mel. Ikan, Mel. One down is na ko. One down is na ko. One down na sana is na ko. Ay, puta nga, tulog pa. Tayo ka, Brad. Lumangin ka. Wala ka, Brad. Mas kinatutubo ka, Brad. I don't care. Reload na. Lokal sa ba't business nilo, nabadi yung stage 4, yung pre. Hindi man bakal yun. Magandang peno sa utaw. Hoy! Likod na ito to. Doon na dyan, Mel, likod mo. So, wala, really ko doon. Mabungga ako dyan. Parang may mga kahit na din, babe. Oh, shit. Wala. Huwag mo lang nila to. Ako, nandito ba daw?
ano, paano ayaw din ka bibig? May nalagay niya ko pa. Ay, bro. Well, ayaw to. Daw, mga umbar pa ka mo tayo. Daw, mga Marshall pa ka mga Ano na? Daw, Ano tayo? O naman ano? Tama na yan eh. Rumodo. Hindi pa man nga. Rome, Sultan! Update! Ano, Rome, Chupiko. Ha? Naiyak ko nga daw. Nakain ko ng payo, ha? Doon lang kainin pa din. So, payo ka na ba ito? Puro good, ano? Oh, loto. Ayan, oo, ka. Ayan. Galag. Dapat ba yun? Ay, Ano? kaya pala. Hindi na kayo, may soy. Naka-predator, di kaya kumain ako. So, yung pinakabagulang na sa'yo. Parang ang pinakamakadayaw na ano ba din. Tapos naka-predator na yun. Iyo. Ano pinapunta dito? Kung ako ng predator. Anak, cake. Gagawa nyo tayo pa dahil ano. Bakit pilit na? Punta kayang nasok nga yun. Ginagawa mo! Ako si Carlo! Kapo. Ikunta. Pangagiyan, nagana yan ang predator. Kalbo na ba siyang puparo? Tigubaw Ay, pinagtatasok at yung kalbo ni ba siyang Wala gago. Saan? Ayaw ko na. Dahil ang titibay nila. One hit up sa ulo. Natro pa yung warang ulit daw sa ano, self-post. Nakaraan kami din ako yung dinamitin. Ayaw ka ano. Ay, nagili mo na. Magkakatuhot. Magkakatuhot na. Sumya pala mo na. Tapos na yung dinaing mo. Rokan. Maganda, umaga. Isay na nga yun. Tayo'y mag-shampoo-shampoo. Ay, kalbo. Magkalakan tayo. Ay, kalbo. Mag-shampoo. May kalbo. Nag-shampoo. Ayaw mo! Ang malam. Nakanin ko palang suwabok na. Lupit niyo, hindi ko na kayo gagay na sa labas. Parang Pangayo. Hindi ko mayroon na po. Oh! Of course. Kaya napatuloy yun. Eh, namabayan ka na naman yun. Yes. Parang naipagtap. Kaya na ba? Isay. Kaya na kayo patuloy yun. Pinagpilo. Tagal mo dyan akong siyo, kung mapatuloy.
Alam ka, nag-shampoo ako ng product. Albene. Ito po, may suko. Ito naman ka, bumibili shampoo. Baka na ba ito naisipan natin? Computer ako kasi ito na yun. Dali naman sa testing. Matuto pa ako. Ayoy! Mabumawag ka na ako. At matungkang paano dahil nakasakat dyan o? Ay, nagpakawal sa habok. Hello? Di ko dapat kanawag ko. Tinabangan niya. Nakatakot dyan sa bed natin. Kaya ko lang. Dahil na ako makuspay bro. Dali. Hindi ang makuna paparungan. Pamunin ko po matiglang. Wala ko sa limang mo. Ayaw ka ni mama mo. Nagsitingan eh. Iganap ka. Ito sa sabi na. Wala ka na ba ito rin? Heng! Gala ka ni Jane. Patuloy mo. Kapira. Kaway ka na bayad. Uy, nakatarat! Abanda, stand up, ano ko, ikip ito nga, ano nga pa nakangabo. Ayaw. Ang inang sasaksak ako. Yun ang po ang bisa niya. Masaksak. Magkagi ka dyan tapos puto ka. At tuukal ko. Alaw, what the fuck? Ano, pili ka na, Mel? Ha? Marap yun, iluloy mo mo daw. Sisito sunod ka tayo kabar ka dahil ano ni Gigi. Gigi Bo, parang kami lagi na sa rayang na. Ramadang ba? Ano yan? Sama ito. Wala. Yes! Yes! Live! Ustang italibong. Yes! I think yes! Kung kulit yung ulam. Nilagyan na sila ko pa ng wala rin. Ay, mo yan. Ha? Ay, Ako na doon doon. Opo, ano ikaw no? Naimpis ba no? At local. Rod, may kanyang siyang sinasupang nga ginaang. Oh, say minute. Kakang tinamo ka? Sinasako. Kakang tinamo ka? ano na ka? Kapag may kalbo, sinagihan. Kapag kalbo, bawal mag-shampoo. Sabi na kami. Hindi na ako na. Wala nga, alam ka kamay sa tubig. Nakanin. Huwag ka na makanda iba. Hindi ka naging mo na ba? Pero, mag-ilong na dito. Ako na, tanong ko naman.
nag-inom na ako. Nakainom ka na ba ng ano, gatas? Masyadong gatas. Di Banday dada Pati nag-inom. palitot ka? Gatas mo ganito. Parang mo naman ayip ka. Yung kabugso nung rapang mo. No, ano ka na naman? Ako ka, naramdaman mo na ito ah. Ano? Ayip ka. Buat. Ano Saka ka nito. naman? Ito sa ngaro ka. Ano? Saka. Ano? Naman ako nagpapakot sa ito. Sorry na naman. Di ba isa sa kasi mahiling? Di ba isa na kasi hindi? Ako nang nagsinubigot. Di, may isa na kasi wala ko pinok sa number 1. Oo, pare na. Nagpupinok sa number 1. Guri na yun tayo. Yung pinirin tayo nito. Giling ko sa liit. Oh, pare na gano'n ko. Bigay ko tayo. Give mo sa kayo. Give mo sa kayo. Yo, pranay na pira. Napilo nyo. Yo, ano. Ay, ito din naman ito. Ato Ano ka. ito pala, hindi ko mangyara. Hindi na kasi bumako dito si ano. Jimbil, makulit na lang pa. Ay, nangyayin dito sa Gano'n pa nga, hindi na niya. Ito ko sa iyo. Sabi, maugas-ugas. Ako, makapapaiban. Nagpapataliban. Nagpapataliban ko. Kapira kami. Kapira ka. Pero ka kami. Ano, yung po mo na mo ilong. Kasi mo na papatulog. Ano? Sila kino. Ano mo rin mga tubig? Karo kalugoy. Ano mo dyan, sir? 10, 5 kasi yung butong. Alam ko na, sir! Ha? 10 nga na yung kasi yung butong. Ubo ang ayip ko. Siwa nyo! Ayip ka. Ganun sila. Sububo! Ay, bomba sana. Bomba. Ubo, mantuman sa niya. Ayun. Uy, boy magutang! Boy magutang po! May pera kasi. May sakuna na pera. 1 million! Kulay, punta mo! Tara, tulog! Kare, tawa! Hindi ko manabuhay na! Ako kaya. Para may tinulog na Yan, nakatikimahan niya. Ito. Rubber shampoo. Ito. Ano yun? Di naman ano? Mag-apot, Yan, Ako pa. Ano na makalawa? Hindi mo ba? Dose. Huli si... Buka! May limit yan, Tina. Ako nga, napalagay pinot. Ang gana.
Ginamit. Ginamit. Makaw. Basta sapor. Makaw. Makaw, di ko lang. Ginamit mo lang. Ako lang inutin. Oo, ako na dyan. Ano ko nga yung kasi, no? $7.75. Mas matibay pa ako sa ano. Saan ko ano? Dalawa ko mga J-Coffee. See? Dali Okay nga niya. Sige po, ako to. Dala ko. Biwan na. Balik sa man, King. Mga rambuon, mga King. Kaya na yung gamboy nito. Pag nagtip pa yan si Butong Huwag ka kahit ka para may tingala kung account. Mga rambuon, ako. Gano'n doon, bumili doon ako. Hindi mo gusto pinalabanan. Kung ako, pag nagtali yan si Butong. Hindi ka kasi pinalabanan. Ano, kasi ikaw na mga ano. Butong pa rin ang titingan na buko ko. Ay, sinda. Okay, noon. So may ano, bisitrago. Ano nga ni Chay? Ka bang bukal ko? Suki ka sa mga yung biwan dyan no. Kung nagpa-idyo ka, Kunik. Ano, dati ko. pati nata ka pa sa pisulate. Tawa ng Pangulo. Sabi, ito si di ba ako silang at moment? Ha? Hindi mo na chikingo. Di ba, kay pasok mo yung bagang muli na ah. Babaga. Ako din mo ito kami sa barat ko talaga ng gulit ko. Kulit na pera, King. Yo, pati ang buwa. Okay, di ba? Oh. Teka muna, sabi mo na dyan. Ako makanta para sa inyo. Sa blue ka nga. So, ano, sigurado nyo kasi yung Hindi mo pati yung one shot. para sa inyo kapitan na kami po. Ano ba sa ano ko eh? May nakakabuo. So many people. Karen na. May kakaman to. Ready na! Human sa all lang. Siya, susura. Pasok po kung kuya. Kundi na ano, di man ay. Ay, kamakuha na kinaunan. Antok na ay kasi Siyempre na karam. May ano pa kami mo. Alam, hindi pa kami mo. Mapagdang ko na ako kay Para taro dinan sa ujo. Sige, babakan. Taro mo sa kanya sa ko. Boom, headshot. Ano dyan, indictor mo dyan? Ako yung indictor ko. Yes, sa mga warang pagpanood! Long tolls. Indictor ko. Anong tungkol? Indictor man ito. Saka hanbi na sa na, mga apring ka dumansan, bidai. Ha? Apring ka. Pink, apring So, ka. pinigyan mo na gusto ka ng gawa. Papamapin? Ano ano? May silid mo din? Oo. Gamitin mo na lang. Gusto mo, kaya, Gamitin mo na sa lusan. ano pangalan? H-A-N. Ano, midi? H-A-N. Tapos Oh, ay, tapos B at Ay, UBI? H-A-N. Tapos B. Supar ka na B. Yung lang ito? Oh. Unbelievable ng... Uy! Ha? Naghintay ka ba? Wala na. Kaya mo na naghintay. Hindi mo kayo! Naghintay ka ba sa papa mo na Uy, wala? chocolate. Dog! Dog! Ikaw ba ito ng pizza? Kami ka ko chocolate. Chocolate. Ayaw ko nga. Si chocolate ko. Si binakal. Rati pani. Pani. Sabi niya, Okay. Madali. nagani pa lang. Mag-uali ay tapos ano flipo. Yes! Pero may minsan May na nagtiti ka man lang. Bakit ako mo? Klaro. Ako mo may sarong kita lang. Pati ano sa rumah. Bakit kita lang gawin? Doon ang ano. Isa lang Dragon. kami niya pati sa rumah mo ka. Parang parig ko. Escorta ka, Jay. Umay. Ano din ah? Pero kamarin ka. Sinta ka kayo man kita. Hindi po, paturban to tabi. Apil na tumato. Apil na tumato, pero. Ano Sunod ba ka, Pi? natin?
Hindi. Mura ini kanya nga sa kapan. Ako sa senior. Sa senior. Ayaw na nga. Di ba nagpapalit ang ato? Kaya kung pinagkakatagaway bahay, baray na sumapa. Gago. Game. Makalita ko. Tungkol. Wala. Game. May makakita ko na. Ako lang. Ano, ang dati ko hindi Abangers. reborn. So, ano ba, gumura ko na save? Invasion reborn. Tumura ko, hindi ko gari. Dinilit ko na, may naragisa ko na sa akin. Dinilit ako ka doon. Matalit ko rin. Maralat na tayo mo. Pag ano pa ba? Andito na. Marami pa. So, iba mo ito, hindi na hindi ko nagdala na sa cellphone. Ang gulo. Araw sa gamit ko. Mga tambay na ko. Hindi lang watch game! Lalo kami! Abang. Sabi, inog na kamo. Sige pa nga. Wala kami. Kakala po pa lang. Nag-score akong laro kami. Opo! Nag-7-3. Natapos ako ng panahon. Ako nagtawa ako nga yung pa nag-ibigay. Padarungan. Napang click. Na inod. Mga tanatay ko Uy, so tulo. favorite. So favorite na kalbo ko. Na. Ako TikTok. Karol. Hindi na ako bigyan mo, no? Uy, kasi mo. Dagdag score. Tumatlog to yan. Uy, ulit. Jogali kami today. Sira ulit. Favorite. Favorite. Mag-inaw na ba? Paris, masalangan ko. Favorite. Nakakawala mo sa ko yung puti. Favorite palangan. Favorite. Mag-inaw Bye, tito. Uli mo kuya. Namin. ka na, mate. Butog. Stop na, matulog ako. Matulog muna ako ng hangyo. Bago nga kaya ako. Yung one. Ano sa Claro, akin? puti nga yung... Pwede na. Sira mo ka. Favorite. Ano yun yung puti? Wala. Didiling. Abangin! Abangin! Didiling. Abangin lang ka na yung. Dili ang balik ko nga isa. Tinato ko na nga. Dahil pa nang ganay ko. Kalugod sa langong. Ano Naglawan pa lang. Skeptics bagang may ano, yung may down. Bubo daw ang Wala sa ganay. Parang ba yung may Nainutan ako. Mas clicker ta kaya siya. Dali niya tipayan. mamamatipan kalaban mo. Nakandangan ni Garcia. Tigdadagdagan ko na nga ni bilang score mail. Nakata na si King, wag bubong paano ba? Shotan! Iyo mo na! Di ba yung kabulong ka? Ay, tama. Masala ako, masali. Pati ba yun? Buti ka tanong ay kusalay! Sinagyan, nabuwasan ka. Nabawas. Sige, aksyon ang girayo. Bubong ka. Aksyon tanong mo, rin ang girayo, aksyon tanong. Ako na ba yung muto? Aksyon tanong. Tanga mo kami kung may nandiyan. Pagplatok na muto. Bakit mo nga? Ba yung kalaban ko? Zero one? Zero na po? Mali na din nila. Nabutong pa sila. Puta man na tayo. Really, your case. Sino tayo maputong? Ano, manapayo mo. Puto! Cute po! Ikaw, dawa na aksyon Action tanong. na! Action na natin king ang bubong ka. Kala ko na inut ka na ako sa video. Mamaya ka na to. May kala ko na tumusunod. Mahiling ako kang Ano? makaglaban. Gusto natin sa din. Oh, ako na. Ew! Jungle Knight! Bubo! Ikaw ang bubo! Nagtaga ka score mo. Nasa kalto ko. Alo, yung tatas. Nagtas na akong height. Mamay kinalaman ng ano ko. Kala. Sepira na. Sige, stepera na. Nasaroon pa yun sana dahil Sabangin, nung pumatay siya doon. huli ko tao, nakabang na, makumator, ka pa. Okay, my turn. Uy, so ano ka nga, ML?
May turn na ay kalaban na dito. Dahil basta nakapika. Si Mio, okay? Dito po may car. Pero mura ko mga yun. Ikaw naman. Sige. Ang ganda ni mga ito. My car. Ayo. Nabuta pa sa spring mo to. Killing men style. 3, 6, ano? 6, 3, 10. Umalik ka, Mail! Sabi mo umalik na naliputan ako. Di ba niyo nakapin mo to? At naiyak ko. Grabe ka ngayit na, no? Sanghay. Sorry. Sorry. Okay. Ito ako lawas, no? Bukas, ah. Wala, ano na? Pera na. Tandua. King. Di ba rin naubos na naglaban ng patas? Punya mata. Actually, tayo si Aida na lahulog yaw. Rekorol, larat-ratan, kirta. Ano sanghay? Paano? Oh, yes! Nakaka-score ba si to? Teka na, nakaka-score ang si to. Si magabang ka ba to? Bakit sinampanis si Buto? Gusto to, ah. Gago ito. Sabudo. What the hell is going on? Ito, what the hell? Pares, kita tong saraw. Pa-score ang tao. Masarap to. Sige, pasturo na sa ro. Maria. Ay ka. Ngunya na. Makawat ka na mata. Ako kung magkaroon kang pasturo mo gaya bata. Mahina ka no. Kaya kung maglaban ka, magnahay. Pag nagalan ka, Pag nagalan ka to, mario pa-score. ayaw gago. Oy! Fair shot. At the headshot. Pinod, Jilin Villa. Imagine pa ako What the the hell is going on? May armor na ako 7 days. What the hell is going on? Menos na bagatos pala niya. Trabaho. Ready na to! Ready na to! Ano? Ready na! Ano naman? Ano? Puto, Isabela? pilit ka natin po. Atrapa. Retrata? Iyo, halina, ready na! Naging snipera niya. Pilit ba ka? Hindi. E-I-D. Ha? Tingnan o. Bago kong gigura mo. Nililiban na yung bigaan. Baka na-miss ka? Kailan ba? Miss ka? Bakit daw? Kami dapat ito, kaya kiling ako. Ayaw niya padatira pa. Buwan. Alam mo, ma'am. Ako, ma'am. Limo. Oh my God, this is hell. Oh Mag-miss shit. ka nga rin sa auto. Nasa Got it. Ato, kapag maka-ipad ka nga, mo. What, di pa ka daw bus. Slow ka, pigilit din ka nga. Limo nga ni May. Ano ka to? Ay, ka nagluluya. Hindi nga. Nakaba mo no. At tingnan lang nga, nakitig, ay anong gamit ito, palusok ko. Krishna to! Yung sabi ko, Krishna! Ika. Labas, mga people. Labas. Yung. Tama si Jay. Tama na ayip na inyo. Ika daw na ayip ka. Parang tanagadan ko pa. Ika daw kaya. Tingnan yan, Dragon. 14 kang giray. 24. Wish to one. Parang tanagadan ko pa nga. Hindi mo yun. Gabon.
ka meron ka. Yakil mo. Rene. Ready, your eyes. Yes, may si Rene. Ang ina mo. Your eyes is ready. Bernayo, dito namin, ano, ha? Gago ka? Ha? Your is patak-potak this na balabalay kay Kai. Wala nang butong. Kay Kai na bala because the bala is yami. Sniper ka, latratan, sniper ya, kaya. Kaya kaya. Dog, anong gabra? Dog. Ay, nga nun, kiking, degil sniper. Ay, nakatog, nakatog na ako. Wow. Ang butong. May sniper ka pa ha, tangina mo Please, mo sunod ka. ka to. Please, sunod ka to. Kising na natratan, may sniper ka, kaya ka sniper. Yok! Ang arukan, mga durukan, mga buko, mga arukan. Wala lang bilo. Ang aki mo na, Para gatul ba? laro ka magpatuan, nagagamit kiwi, pinagbabawal na teknik. Ako na may butong. Ito, nakalang sa ako. Yun, minsan biratatan daw ka nga ito. Magkano nga ito, Ito na siya magamit pa. sniper. Nagkakamay ito ko din yan. Ah! Buko mo dito. Pinapakal dito mo na ko. Ala! Ito Sunod mo, mo pa please. rin. Sniper, sumagasok ka din. Kato, ilang ang score mo. Ay, di na ako bilo. Saan mo sa lapis? Lagi na sniper ang chiching. Ay, pero kaparulason ka mo. Tawag ka rat ang headset. Lumagaw sa ibang computer, bako digde. Sa ulo na computeran dyan, router ng computer. Ikutang inang bumbaan. Sa kapunta. Pwede pa kayo may. Ah! So, kasama na ako. Kira, abot ng ating pupilo. Sige, ati Brody. Isoy, bisit na nakakit yun. Gago ka kaya. So, Oo. Yung pistolo niya daw. Gago ka kaya. Yung magalan ka. Ah, naka-unswipe na pa yung. ako lang na-text na ba sigurado. May panagdag pa ako nga yun. Nasa 8! Ah, kaya nga pagalan pa si Mel. Balik ka nga, ako na muna. Ikaw, magda ka na pa yun. Ako tanggal yan. Ay! Putas Ang na idol. Ayan! Namurote. Ayo! Nagkantong, nagkantong, nagkantong. Pero score mo, para piso, man ka rin. Mabuhat ka sa kapil mo. Nakubuhat ka pa rin. Oh, Okay, mic drop. ikaw na tugog sa may ko. Ikaw, dear. Ikaw. Hindi na nasubalaan. Rato mo ng ano mo. Sabi na, daw, likat, titingnan ka. Pwede kami maglikat. Tostal! Maglikat, Mel. You know, the live address to. Address ko ka nga, pag sa basketball, gamit na ka na yung tapos fire. Ikaw na eh. Ang nga eh. Ano, tapos, ikaw pa nga yung mukha mo. Harap ka, hindi. Tapos ang kita ba din ng gana? Oo. Kaya kasi nakawag. Ha? Boom! Batay! Headshot na batay! Tatuan dapat, tatuan! Boom! Binabiyo ko si Jero. Sa bagay. Nandun ba? Ang maglikot to kinalipan si Jero. Yes, I think. Binabiyo ko si Jero na eh. Naduro ko sa tiyo, binagkakod na siya kayo na sila taong iwan. Hindi siya mga nagkakod. Binagkakod ba eh? Kaya lang kami. Maski magsunod na kami na kumanda ako dirong dati. Oh, may jolly ako. Ay, sit ko. Wow. Abang ba? Kamu to. Pambak. Last Riyan Monday. dong sa mga bagos kaya ito. Ano? So, ano kay Panay? Sumlit ang kibo. Yan naman. So! Dawa tubulan. Tubul. Ito man eh. So, bakit sundin naman dito? Kasi so, kay Jun sa ito niya. Dawa. Basta, yan eh. Ito kay Pagpag. Nawa, ano ka na, Flat? Ako mo aplas.
45 na ba lang bata ko pa sa Yung nga libil ako. di nga ibil na likatan maid. Ikaw nang butog, ikatin. Ibig sabihin mo, hindi na kaya. Oo, pag Di ba? Kuya! Ako na Umuli ka na. Ako, saniyahe! Basta ka! Hindi ka na dito. Hindi ka na, takit ka. Sa kang ayos kay sport doon. Wala pa, sport na. Baso wala ba? Pagkalilo kami sumayin dito, sumayin. Lemon ay Di ba, pag pwede sa tungkol sa mga... ako na ba tuloy yung Hello, skin karama. no, sabi ko na Let's go! sabi ko na balik. Sa ba? Sa kamay sa ba? Hello? Aga. Ano ko nang balik na ngayon? Ito pang kapala. Mahali ako ni Team Ace. Ano oras na doon na yun? Ano oras na? Pagod pa ko lang yan, oh. Sakto pa lang sa doon. Takbo hanggang sa kaya mo. Tumakbo ka hanggang kaya mo, boy. Ano? Ano, ito na pulot. Sige. Headshot! Headshot! Lol, yung mga trash talk ka daw, hindi mga paano ko. Napaisong pa, headshot. Yaba ka siya. Ako yan aling kap, in Putex. Ako mata ko to, narabatan mo to na katubago. Makulit ang sinabi ko. Oo, Makulit. natadawaan mo. Bangan ang bawas ko, ano. Agadang ka. Headshot! One kill! Idiot na, no? Hey! Second naman na yun. Hey! Second Second groin! Harapan kita, Jay. So, may duty pa, Joe. Opo, naninakaw ka lang. Sabi ko kayo ako. Kinakamaras na kita. Isay? Dulce ba mo? Ay, bawal pa ako pala yung dulce ko. Kinakamaras na kita. Darak mo! Ibo! Praskata. Wala kang bago. Namarang mas kami. Buwan, talaman mo. Tama ko nga lang. Kamu lang ang bago pa sa nangin ko. Wala naman. Tama. Buboy, tingnan mo daw niya kung may hindi pa nagwago. Dog, parang di mo to. Kaya ini baka nga iba ko ini ano. 20 yan. Oh. Ano niya? Champi daw siya. Wala. Sige na lugod na. Champi. Dua. Tinatog na ako. Hindi naman ikaw sa kan. Baka lang ako naman na picture. Ay, nalagod to. Kapag ulang lang ka. Sige na to. Wala, ano kita? Galing kami boto na, panadyan o. Yan, nato nila na. Dok, pasi dyan ako, Dok. Wala, nakakaano siya ka-GPL. Nagulo pa lang yung bali. Dyan ako, ano, okay. Ano po? Pasla na po. Abo! Abo! Hindi na nakayip ka ako, confirm naman na nakayip ka. Ako, ah. Pugi! Ikaw? Yan o, unanakan ko. Ano sabi mo sa nito to? Yo. Number pirang number to! Hindi ko. Ano number? Hindi ko na siya. Thank you. Dito ka number. Tuksip ko! Tuksip! Pasubyan ako. Pasubyan ako. Sige na. Iba mo sila kanya. Ay. Kapupit mo siya. Suya ako nga. Wala, ngayon ko si Pangay din ako nagpamasahin. You know, Parang may kapupit. Ano pa? nakakaw ko.
Alin mo? Tamang. Tamang. 70. Maduman ako 15. 55 na sila kada sa kuya. Mapaligdig Tara. niya. 7 ganda ko ano lang. Mapaduman ako sa eskwela. Mapauling ka niya. Kasi lang natok na ako. Wala ko daw. Bukuhan ka na. Sibuta ko. Last na ako. Pero ano, Dinas? Di ba nagtapang? Ay, bante nyo! Di. Dali! Paano? Puta ka! Ay, naman ko. Sina! Koy ba? Di naman niya nagana. Ay, Bacheng! Bilang pa sa JJ? Kasi ba to? Paborit ka na daan. Para sa mga yung pong... Koy bang? Apa sa ko? Open man. Nag-out, baka nyo ka? Nag-out ka na, Cheng? Dali, binuhat mo na to. Umix, B1. Baka na kaya ako! Punta kaya nga! Hindi na sa nakap. Nagkirin ako dito. Ay, iyusin mo na na lang. Dito, nata. Nata, kanina. Ayun, nagano na ako po. 50. Ano? Good evening. Sobrang makotek. Ano kami po? Ayun kami pala nito, Pe. Bago yan, nandito pa galit. Oh, gamitin na! Gamit nito, Pe. Wala! Flip na, tip nyo. Ano na sa nakainin? Oh. Muli pa lang kakalano kita. Log na sa ano. Naglag na mo kung sniper. Yuan eh, log na. Manap ka. Ay na. Laluan na sana. Ay sige, naglag na daw sa chat. Ay na, mahal na ka mo. Sabi mo, hindi ka man to. Hindi ka man to. Hindi mo bisa sa lawan to. Para pa ako kinagay luya. Punta nga, di mo kita makakawat na nga yun. Taklan. Doon na. Anayo. Kunin ako tao. Yung ka daw. Waluya man sana ako. Ikaw, oh. Doon naman. Ang kalan melon mo. Ang bagong koon. Ayaw rin sa nagamit ng mudyo. Para lang pa. Sumawala ko rin mo ito. Dahil na tao. Gamit ka na lang sa kuya dyan, no? Sa kuya, ano sana? Bakit sila kaya nga? Wala man yan ako. Sa kuya, tapos sumabayan na sabi kong wala mang sniper na bulo. Dahil ba sa kayo hindi ko yan? Wala mang kira. SMJ. Pistol man na naib ba? SMJ shotgun. Naib mo? Ano na ka naib na? Ikaw ka, digdi. Tana ako, digdi. Yun na nga itong gamitan ko. Hindi na, exita na. Parang yun na lang. Exit lang to. Ko na maski gamit ko naman tapos gamit ko ini. May 2 minutes ako yaman ko din sa mga gamit. Oh, sila. Wala na utak mo. Ay, yun na. May isip diyan. Iyo itong makasog na balil ko. Yun, itong more yun. Ito pinay kita. Saklan. Yan, 3. Tama. Kay Tobe. Taon mo 3-3. Kapag hindi bunga, kaya ako man ha. Duro mo tulos. Ulit ko, so. Diyan ha. Kagari pa ni.
Dikon! Hanap na, maghanap ka na. Ginawa ko na ako. Ano? Alata na rin daw ako. May retrieve na ako. Ulit tulong na ako. Itulitin daw. Alata lang na, wait lang, wait. Magiray. Ano, nagarali? Video? Ayan, para ka. Tuloy ako ng live. Nakikita ba ako? Ako talaga yan. Okay. Out na dyan. Di makawan. Okay. $18. Good evening. Makati dyan, right? Hanayip ko. Gusto mo ninig lang ng... Pinakain mo daw ito siya na. Wala mo ka na pala. Ano daw kung liban ko dito ni Clown? Mura ko no 176 wins to 0 ano lahat yan. Anong pangarap? Ikaw ka na ako? 3, tara no, 3. Ano ba na?
mo rin to. Ha? May pululig mo rin. Sniper, uwi ng mga sniper ko dyan. Lulutin ako. Hindi ka. Uwi na mga orang ina. Puriwan mo rin. Mag-reading. Ha? Siguro mga ayos ka. Mabuwas na nga. Basta, nasasaan mo na yun. Sisip din mo sa dito sa nakupa. Siguro sa nakupa. Diba? Kaya dininya ko niya. Ay putang togs, mga kakusugod na ko, ilingat ako. Uy, may extra nito. Gusto nila. Ajal yung subilobi. Yun. Si Rax. Di, paris mo. Oh, my favorite song. Tiklo ko ba nung Joey? Ay, kaya ko sa Ala, yun. Pabili na nga Nakapulog pa ni. itong mga fish pala ba ito? Yan, okay na. Yun na. Sarap na sana. Yun na. Matay rakon. Sarap-sarap kita. Sarap-sarap kita. Yan niya ka-JDT mo na ako. Matay rakon. Yan nakagad ako. Morat. Duwa na pag-iyan nung Jerry Joy. Kaya. Ay, taro. Kasi na yung meron na yun. Right na. Ayip na no. Ayip ko na wala ba? Ibumba mo kaya ako buo na nga. Yan na. Ibumba na ako. Yun sa baba. Abot pa ako mga... Hindi naman. Ano yan? Ano pa na? Saan na ba? Saan? Madaya daw. Sorry na. Oh, huwag kang makalit. Kasi Georgie pala nag-idol. Idol, ito pa yun oh. Sige, kayo nilan. Gago ka? Tato. Walang tato. Uy! Pinagkiki! Pinagki. Yan, abang ka dyan. Yan, ito yung pirmi. Walang nada, walang tao. Ugat na to. Yan, ayayin mo ito ba? Rejay, ayun, Rejay. Ano? Nata, di manay ko. Sige na, ayun mo Di manay ko. Paras na ito. Bakit na ba Plastic. ito? Ay, kung ang plastic. Tubo lang ito. Namumugo naman, di pa ang ay, pigidik. Bubo. Ayun, natitip ko na. Parang plastic pa. Ano ba yung SMG? SMG ang ba din niya? Len? SMG ang ba din niya?
ka. No, Baltino! To. Mayos na. Kita kaya nagagay ko sungay. Ang ayos ko lang, gago ka, tangina mo ka. Kita kumagi yan. Ay, sipon, tas ako. Yay, sipon. Oo, kuya! Sa inyo to, gibas ko sa ito. Alat yung kanap eh. Hindi ako. Wait, Jay. Di ba si G? Ay, Wait, si G! Jay. No, boss. Idol! Basta na guys! Idol! Nalimutan mo sana dyan, Jay. Yan na siguro. Okay, okay. Puta, ano yun magpunahayo? Ala! Gusto ko lang balik ng ayo. Tanong pa eh. Dulag, speed, dulag. Sino na dyan? Magkirigyan pa yan yung piso nila. Tulo! May buwan naman. Ay, sipon. Yaman ano? Ako matanong. Yung kapit sa tao. Ako hindi. Bugoy. May maluto pa. Sa'yo nga, aling palaw. Yan si Jack Kuno. Si Rini J. Si Precision. Yung digdi Dagan mo ako. maluto mo, dagagan mo. Suwa. Tagaan mo. Mangarang ko ta masarang. Mas ka doon. Puta yaw ko ito kayo. Yan, sige na. Sige. Pa! Sayang. Sige, bawi. Sipon. Kono, J! Ako makuha. Gago mag-chat. Gata, kina. Tangayo. Aba, ang ba't niya ngayon? Wala mong beda ko dyan. Mahinayo pa. Ala! Unang kuy pa ka mo doon. Game. Uy, kaya bala kayo ni ano, dito. Malakas to, ayo. Gusto ka na mo? Extension ng trash to, mami. Yan yung rin yung pin. Sa video. Wala ka ano no. Walang tak-up. Ala! Tingnan ko. Halika dyan. Oh. Buwa nga eh. Naliligaw ko maganda. Yan. Naliligaw kami ngayon. Naliligaw kami ano. Yo na dyan! Sa A. Ito na. Kada. Nagtago dyan sa saro. Yun na. Buba nga. Naloy-loy. Panipay. Baka malakas to.
mo dyan, nakaulit kayo. Tulog sila, tulog sila. Tulog na dyan. Tulog sila. Yan. Napangit na po siya na ayok. Nagkakaroon ka na? Yun. Ay Kailangan na. mo na naman naman ako. Eh, mga tanong. Yan, rejoin. May katawan lang Kuya, ang ako. pinakarito sa Harvey. Hindi naman kayo wala. Tinawag. Ano mami, so? Buwa, mami, sa diri kayo na. Binag-rejoin na sa ila. Hindi naman. Ano? Hala. Biro na. Mami, piggibo kang pariyo. Dahil tarataw ka lechon man. Kaya man ang pingin agad na asukar. Ang pagkan teriyaki chicken. Chicken teriyaki. Hindi ang ganun. Panatot ako. Hindi ka na. Nice. Ay, sumisipon. Sige niyang kakaulit eh. Malikat ako. Okay. Yan ako. Ako good na kagad oh. Ayos nga yan, sabi ko. There. Malig sa kuya, G. Nice. Siya na ganyan pa sa ay. Magadan pa. Kaya, baka mawala ini. Ay, sa kuya, yan na. C4. Mawala ini. G, C4. Ayan, kay Tope. Hey, ingat dyan, Pe. May duwa dyan. Ingat dyan, may duwa dyan. Alam. Alagag, ala. Sige do, uto. Uto naman. Uto naman o. Natandakaan. Uto naman o. Ayun na, kilala na nito, Pe. Ayun na. Ito, pinahan. Libot naman, Pe. Libot naman. Ayun dyan. Sige. Uy! Yay! Yan na may libing. Ito. Ito, Jay. Sorry. Hindi ko din alam. Ito pa yung Hindi ko gusto niya. Gusto ko na napadil. Ala. Ay, sa badin. Gusto ko na napadil. Demo yun. Demo, dito siguro. Gusto ko na. Tukal kita, tukal. Easy da. Hindi ka mag-ano, matraktor, tukal kita. Ay, kajiji ka na. O yan, ayip ka mo. Planado ka mo. Itutang ilan sa ngap. Tara. Yan, Rigtyo. Nararamdaman ko, Rigtyo. So yan. Sa A. Ay, to plan. Isa na plan. Pinaplan. Sabisay. Sabi, palan. Puto may mga na. Masabog na. Puto lang ka lang ano. Utang bisay palan. Yay, nay. Daw naman sana. Yay, nay. Sabog na ko yan, no. Sige. Yan, Agi. Piso pa yun. Piso pinto. Dumang sa tao. Yay, una ko. Sabi siya to. Yan, sabi. Iloy. Nakabangan. Sige, wutsa ta. Punta ka mo siya, Lina. Punta ka. Ako mati po. May ano, may ninja deep.
man, bubo. Tukanin ko. Tukanin ko ha. Pag nakagalang ako. Tabi ako. Pahinga manahan, aram ko ng mga dalikaan. Ano, Jay? Mana kamu, sabi? Papi! Ay, paig! Sabi na? Hindi pa kamu dyan paig ito. Siya kalaban na ano. Siya siyang nagkakalaban. Ang gusto ko muna, si ano, Kung tayo na ito. out na sa bar! Out na ako, alis out na ako. Four, kalaban. 5, Siya kalaban ka ano. Isang stock at 1,000. Siya kalaban na ano. Ano. Waro. No, to. Yung ko na. Daga. 1,300. 1,300 ba ito? Yung ko, baka mamurag nila po. 25, At nakasabi siya to. $90. Good evening. Oo, ano yan? Saan makaukot ka maghalik ka? Ano yan? Oo, ano yan? Basta pirang araw ko. Pirang araw ko pwede sa akin. Sabi ko po, dahil mo ako. Ang pala palitan? Piran. Dua jadi dengan champion. Pero kinat. Pero ano yung gulay mo? Alam mo sa rumay ka? Ano yung gulay mo? Aray. Ano? Hindi pa. Ano man? Ano